ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa dami ng pwedeng option sa paggawa ng desisyon sa buhay, minsan ay hindi natin maiiwasan na malito. At sa pagpili ng kung ano ang akala nating tama ay nagkakaroon pa rin ng issue. Issue na lalong nagpapagulo sa sitwasyon. Ikaw, kabarangay, ano nga ba ang mga bagay na nagpapalito sa'yo? Dear Papa Dudut, hindi na po ako magpapasikot-sikot pa. Kumbaga tutumbukin ko na kaagad para diretso na agad ako sa mundo na makulay at punong-puno ng kalituhan at buhay na aking pong naranasan. Bi po ako, Papa Dudut. Bisexual, silahis at kung ano pang term ang naiisip ng mga nakikinig sa inyo. Medyo komplikado ang kwento ko, Papa Dudut, kasing komplikado ng pagkatao ko. Tawagin mo na lamang ako sa pangalang George. At least pwedeng tunog lalaki o babae ang pangalan. Kumbaga safe na safe sa phone book sa cellphone. George for Georgina. 28 years old ako ngayon at nangyari ang kwento kong ito ilang taon nang nakakalipas. Siguro naka-move on na talaga ako dahil kaya ko nang ikwento sa ibang tao ang pangyayaring ito ng buhay ko. Sabi ko wala na akong pasikot-sikot. Ang hahabaan ko rin pala ay intro ko. O sige na nga Papa Dudut, totoo na to ha. Office mates kami ni Sam at safe din no, pwedeng babae at pwedeng lalaki. Sam for Samuel. Sobrang close kami as in. Naging close kami dahil unang kita ko pa lamang sa kanya ay tumibok na ang bakla kong puso. Kaya gumawa talaga ako ng paraan para mapalapit sa kanya. Pinakilala siya ng isa sa mga office mate ko. Matangkad si Sam, tisoy, balbon. Yung tipong 2 araw lang na hindi mag-ahit ay may balbas na agad. Maraming nagkakagusto kay Sam, Becky man o girl. Na hindi naman nakapagtataka dahil makalaglag brief o pante. Panty, depende po siguro sa suot. Pero syempre hindi ako papakabog. Makikipagsabayan talaga ako. Kaya gumawa ako ng paraan para makasama ko si Sam sa isang inuman, Papa Dudut. Sam! Madalas ka ba dito? Ha? Ang sabi ko, madalas ka ba rito? Hindi. Actually, first time ko dito. Niyaya lang ako ng iba nating friends kaya sumama na lang din ako. Lakas mo palang uminom, no? Ano yon? Sabi ko, lakas mo rin palang uminom! Hindi naman. Nasa kondisyon na siguro ako at ganado kaya medyo naparami inom ko. Ikaw nga ang malakas uminom dyan eh. Ha? Sabi ko, ikaw nga ang malakas uminom dyan. Alam mo, mas okay siguro kung sa labas tayo magkwentuhan. Iwan muna natin sila dito. Di tayo magkarinigan eh. Sige, tara. Mas tahimik naman siguro dito. Mas magkakarinigan tayo. Okay ka pa ba? Okay lang naman. Pero medyo may amats na rin. Ikaw? Ang totoo, lasing na. May iba pala ako. Medyo personal ng konti ha. Okay lang? Depende. O sige, kapag pwede sagutin, sasagutin ko. Ano yun? May girlfriend ka na? Ha? Ang sabi ko, may girlfriend ka na ba? Girlfriend, jowa. Baka kasi mamaya pagpasok ko bukas, may bigla na lang sumampal sa akin eh. Wala naman. Uwe!
Sa gwapo mong yan, wale! Baka naman pihikan ka lang. Choosy, masyadong mapili, mataas ang standard. Hindi naman. Pero di lang talaga kasi madali. Mahirap talaga ang may karelasyon. Totoo yan. Dami mong i-consider talaga. Hindi lang yun. Ano pa? Ano ba yan? May epekto na nga yata ang alcohol sa katawan ko ah. Wala. Hayaan mo na yun. Ano nga yun? Dali na. Tayo lang naman ang nandito eh. Promise tayo lang makakaalam ha. Promise, swear, sumpaman. Oh, ayan ha, nakataas pa ang kamay ko. Sige. Para magaan din naman kasi ang loob ko sa'yo eh. Oh, game na. Ano na nga yun? Bye ako. Ha? Bye. Silahis. Os, kailan pa? Matagal na. Kaya pala wala kang jowa? Pero okay na yun. Carry lang. Ako nga lantad sa mga utaw na ganito talaga ako eh. Wapa Kels, this is me. I'm happy. Ikaw lang nakakaalam niyan ha. Promise mo, secret yan. Promise. Mamatay man ang lahat ng chismosa na may hilig mangialam sa buhay ng may buhay. Tara, pasok ulit tayo sa loob. Inom tayo. I-celebrate natin ang pag-amin mo sa akin. Tara na, dali. Papa Dudut, aaminin ko sa inyo na medyo na-turn off ako ng konti kay Sam nang malaman ko na paminta siya. Pero sa kabilang banda ay natuwa na rin ako kasi nakakita ako ng chance na pwedeng maging kami, na magugustuhan niya ako. Kaya kung dati ay naiirita ako sa mga babaeng umaaligid kay Sam, ay pinagtatawanan ko na lamang sila dahil alam ko na ang totoong pagkatao niya. Pero syempre may kompetisyon pa rin dahil may posibilidad na magkagusto din siya sa babae, Papa Dudut. Kaya naman umariba na ako sa pagpapaganda at pagpapakita ng aking ginintuang asal. Diyos lang. Talagang pinilit kong kunin ang atensyon niya pero syempre sariling kayod. Hindi ako pwedeng magpatulong sa iba dahil wala namang may alam na ganon si Sam. Para nga akong ewan at hindi nga ako nanligaw ng babae pero para akong lalaki na nag-iisip ng paraan para mapasagot ang natipuhan ko. Pero hindi ko naman pinapahalata na nililigawan ko siya. Kumaga Papa Dudut kinukuha ko muna ang loob niya. At kapag yon ang nakuha ko ay shoot sa banga ang beauty ko dahil hulog na siya sa aking mga bitag. At once na nabingwit ko siya ay wala na siyang dahilan para tumanggi pa. Ahamakin ko ang lahat, mapasa akin lamang siya at sisiguraduhin kong hindi siya magsisisi sa piling ko. Masyado bang mapusok, Papa Dudut? Well, ganun ako eh. Bigay todo. Effort to the max. At least, wala akong panghihinayanganan dahil ginawa ko naman ang lahat, Papa Dudut. O paano Sam? Uwi na ako ha. Ingat ka. Nagmamadali ka ba? Hindi naman. Bakit? Doon muna tayo sa may table ko sandali. May tatanong lang ako. Okay, sige. Gora! Ano naman yun? At parang emergency meeting naman to? Kinakabahan naman ako sa'yo. Ano? Sabihin mo na, dali. Kala ko ba di ka nagmamadali? Pwede bang maupo muna tayo bago tayo mag-usap? Sure. O ayan, nakaupo na. Ano na yun? Game! Tanong ko lang ha. Bakit parang sobrang bait mo sa akin? Ganun naman ako sa lahat eh. Hindi eh. Nararamdaman ko, espesyal talaga ako sa'yo. Prangkahan na tayo. May gusto ka ba sa akin? Wow ha? Kung makapagtanong, masyadong diretso. Parang reporter lang ang peg. Yung totoo. Para kasing sa ginagawa mo, nililigawan mo ako eh. Hindi naman sa kakapalan ng mukha ha. Pero yun talaga kasi ang nakikita ko sa mga ginagawa mo sa akin. Ano ka ba? Paano mo naman nasabi yan? Malisyoso ka lang? Eh paano ba naman?
Tinan mo mas nauunang matapos ang shift mo. Pero hinihintay mo ako hanggang makauwi ako. Nung birthday ko, nagpunta ka pa sa bahay at nagdala ng cake at wine. Kapag may company reports ako na hirap akong gawin, ginagawa mo. Nung nagkasakit ako, halos maya't maya tawag ka ng tawag sa akin para kumustahin ako. Dahil ayaw kitang papuntahin sa apartment dahil baka mahawa ka. Ilang beses ka nagpa-deliver ng pagkain para kamo lumakas agad ako. Tapos sasabihin mo, ganun ka sa lahat? Parang di naman eh. Yung totoo, George. Okay, sige. Teka lang. Iko-condition ko muna ang isip ko sa rejection na matatanggap ko sa'yo. Ha? Ano? Oo na. Gusto kita. Nung una pa lang kitang nakita, gusto na kita. Nagustuhan pa lalo kita nung umamin ka. O ano, sasabihin mo di mo ako type. Friends lang tayo dahil iba ang trip mo. O kaya ayaw mo muna makipagrelasyon. Okay lang naman, Sam. Maiintindihan ko kahit masakit. Pero sana friends pa rin tayo. Sorry kung OA ang mga ginawa ko sa'yo. Gusto ko lang din naman ma-express ang feelings ko eh. Mahirap kasi kapag tinatago. Ganun kasi ako eh. Kapag gusto ko sinasabi ko, pinaparamdam ko. Ayaw ko na may pagsisisihan ako kung bakit di ko ginawa yung mga bagay na dapat sana ginawa ko. Kaya kung… Gusto din kita. Ha? I like you. Totoo. Oo nga. Will you be my partner? Oo naman. Pero, totoo ba to? Totoo. Pero, secret natin to Kasi alam mo naman na wala nakakaalam ng sitwasyon ko. At kung ano talaga ako. Promise! CR tayo? Ha? Kasi nawiwiwi ako sa kilig eh. Papa Dudut, ang ganda ko lang noong mga panahon na yon. Walang tapon sa lahat ng effort na ginawa ko para kay Sam. Pero hindi madali ang relasyon namin dahil kailangang lumabas na magkaibigan lang talaga kami sa opisina. Pigil po ang lahat ng kilos ko. Kapag pauwi lang kami nagkakaroon ng oras ni Sam dahil sabay kami sa kotse niya at inihahatid naman niya ako sa tinutuluyan ko. Pero parang ang dami ko pang hindi alam tungkol sa kanya. May mga pagkakataon na parang naguguluhan ako sa mga kinikilos niya. Alam kong may tinatago siya sa akin. Alam kong may hindi ako alam tungkol sa totoo niyang pagkatao. Natatakot ako, Papa Dudut, ng mga panahon na yon dahil baka biglang makaapekto sa aming dalawa ang nililihim na yon ni Sam. Pero dahil sa mahal ko siya, pinilit kong maging bulag. Sa lahat ng mga bagay na nakikita ko na parang hindi okay. Iyon ang hirap pag nagsisimula sa lahat ng lihim. Marami tuloy dapat itago. At ang mas mahirap lamang, Papa Dudut, ay parang sa akin mismo ay may sinesekreto si Sam. Dumarating nga ako noon sa tagpong hindi ako makatulog sa kakaisip kung ano ba talaga yon. Minsan naman ay magkasama kami pero parang wala ako sa sarili kasi natutulala ako. Napapaisip tuloy ako dati kung tama ba na makipagrelasyon ako sa isang tao na parang ang gusto ay patago ang lahat ng bagay. Siguro takot lang kasi talaga akong mawala sa akin si Sam. Takot ako na baka kapag may katotohanan lumabas ay magkahiwalay kami. Mahirap, nakakatakot pero kinaya ko dahil sa nararamdaman ko para sa kanya. Mahal ko kaya tiis-tiis talaga. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ang dami kong tanong na alam kong si Sam lamang ang makakasagot. Tulad ng totoo bang wala pa siyang nakakarelasyon na iba? Bakit hindi niya kayang ilantad na kami? Bakit kailangang patago lahat ng kilos namin? Bakit hindi ako pwedeng basta-basta pumunta sa totoo niyang bahay bukod sa apartment? Lahat ng iyon, Papa Dudut, naglalaro sa isip ko. Para kung nasa isang game show
na hindi ako sigurado kung mananalo ba ako. Para kung nasa isang sugalan na hawak ko na ang baraha pero wala pa ring assurance na nakalalamang ako. Ito yung feeling na walang security at napakahirap. Ilang linggo pa ang lumipas, pinagbigyan ko si Sam sa kung ano ang nakasanayan namin na setup. Pumayag ako sa simula pa lamang na gano'n ang sistema namin, kaya dapat ay pangatawanan ko rin talaga. Kailangan ko rin kasi siyang protektahan. Siyempre naman papadudot sino ba naman ang gustong masirang isang tao na mahalaga sa iyo, hindi ba? Yun nga lang, ako ang mas nagsasakripisyo kasi ako all out sa kanya. Wapakils ako kung baga kasi mas mahalaga sa akin na maramdaman ng partner ko na importante siya at mahal ko siya. Pero papadudot lahat ng bagay ay may sukdulan. Hindi ko rin natiis at kinumpronta ko na si Sam, papadudot. Sam, 5 months na tayo, di ba? Teka, 1, 2, 3, 4… Oo, 5 nga. Bakit? Magagalit ka ba kung magtatanong ako? Tungkol saan? Tungkol sa'yo. Tungkol sa atin. Kung ano na tayo. Unahin mo na yung sa atin. Ano yung gusto mo malaman? Ano ba talaga tayo? Sino ako sa'yo? Tayo. Ikaw at ako. Mahal kita, mahal mo ako. Yun, ganun. Ano ako sa'yo? Ano ba naman yan, George? O sige, yung tungkol na lang sa'yo kung ayaw mo nang sagutin ang tanong ko tungkol sa sarili ko. Kung ano ako dyan sa buhay mo. Anong tungkol sa akin? Sino ka ba talaga, Sam? Ano ba ang meron sa'yo na di ko alam? At bakit di ko pwedeng malaman? Mahabang kwento. Handa naman ako makinig. Kahit gaano kahaba. Gusto ko lang malaman ng totoo. Baka masaktan ka. Ayos lang. Okay lang. Kaysa naman magmukha akong tanga dahil wala akong alam. Makikinig ako. Sige na. Simulan mo na. George. Huwag ka na mag-isip ng magandang salita para maipaliwanag ang totoo. Sabihin mo ng diretso. Please. May kalivin ako. Lalaki? Bakla? O babae? Babae. Bakit ka ba nakipagrelasyon sa akin? Dahil sinunod ko nararamdaman ko. Alam ba niya? Hindi. Anong plano mo? Hindi ko pa alam. Nalilito ako. Habang buhay ka na lang bang magtatago? Gusto kong umamin. Pero di ko alam kung paano. Magpakatotoo ka. Kung kailangan mo ng tulong, tutulungan kita. Nahihirapan na rin ako, George. Ang hirap-hirap. Ipakilala mo naman ako sa kanya. Gusto ko lang siyang makita. Ipakilala mo ako as your friend. Ganun lang. Huwag na muna ngayon. Pero gagawa rin ako ng paraan. Hindi ko na rin kayang habang panahon na magkunwari. At pati ikaw nagsasakripisyo ng dahil sa akin. Okay lang ako. Mas okay ako ngayon dahil alam ko na ang totoo. Basta mahal kita. Alam mo yan. Dumaan muna tayo sa kahit anong resto bago mo ako iatid. Kain muna tayo. Sana. Papadudot, nasaktan ako sa sinabi ni Sam pero natuwa na rin ako dahil parang ako ang naging dahilan kung bakit niya hihiwalayan ang ka-live-in niya. Makasarili lamang ang drama, no? Pero ayon talaga ang katotohanan sa nararamdaman ko. Medyo nagkaroon ako ng peace of mind, papadudot, matapos aminin sa akin ni Sam ang katotohanan. At least noong mga tagpong yon ay alam ko kung saan ako lulugar at kung ano ang sitwasyon naming dalawa. Pero mahirap pa rin masyadong umasa dahil baka bigla na lamang piliin ni Sam ang ka-live-in niya kesa sa akin. Siyempre silahis nga siya, may posibilidad na ma-inlove siya ng totoo sa isang babae. Pero habang hindi pa yon nangyayari ay susulitin ko muna ang pagkakataon na kami ni Sam. Oo nga at nalilito pa siya sa gagawin niyang desisyon pero alam ko naman
na sa pagkalito niyang yon ay isa ko sa mga dahilan. Patunay lamang na may nararamdaman talaga siya para sa akin. Papa Dudut, pwedeng husgahan ng mga nakikinig sa iyo ang aking pagkatao o ang pagkatao namin ni Sam, pero ito lamang ang masasabi ko. Tulad ninyo ay may puso rin kaming tumitibok na marunong masaktan, matuwa at magmahal, at may utak din kami na nag-iisip at gumagawa ng desisyon. In short, tao rin po kami. Ilang linggo pa ang lumipas mula nang umamin si Sam na may ka-live-in siya na babae. Unti-unti na siyang nakabubuo ng desisyon at susunod niya na gagawin. Sinabi niya sa akin na aaminin na daw niya sa kanyang ka-live-in. Ay na lang ang itawag natin sa kanya. Sasabihin na daw niya kay Aya ang totoong pagkatao niya. Wala na raw siyang itatago dahil nahihirapan na rin daw siya sa sitwasyon kung nasaan siya ng mga panahong yon. Ang totoo, Papa Dudut, kinakabahan din po ako. Paano kung hindi siya pakawalan ni Aya? Paano kung gumawa ng paraan ng babaeng yon para huwag siyang hiwalayan? Paano kung magpanggap siyang buntis at pikutin si Sam, di ako ang mawawalan? Talo ako. Parang sinampal sa mukha ko na wala talagang laban ang katulad ko kapag babae ang katapat. Madalas naming pag-usapan ni Sam ang magiging plano. Sinabi niya na sumama na lamang ako kapag umamin siya dahil baka ang isipin daw ni Aya ay nagdadahilan lamang siya at ginagawa lang niyang dahilan ng pagiging bisexual niya. Hanggang isang araw ay nag-decide na kami na magpunta sa bahay kung saan nakatira si Sam at Aya, Papa Dudut. Aya? Aya? Oh Sam, ginabi ka yata ngayon. Sino yung kasama mo? Si George. Tara George, pasok tayo. George, si Aya. Aya, si George. Hi, Aya. Kumain na ba kayo? Hindi kasi ako nakapagluto ng marami. Di ko naman alam na may bisita tayo, Sam. Okay lang, kumain na kami. Juice, George? Coffee? No thanks. Okay lang ako. Huwag ka na mag-abala. Ayos lang. O, upo tayo. Upo ka, George. So, Sam? Anong meron? Aya, Ang lalim naman ang pinaghugutan mo ng buntong hininga na yon. Okay ka lang ba, Sam? ang totoo, hindi. Ha? Bakit naman? Aya, alam ko wala to sa timing. Biglaan pero wala naman ako makitang ibang paraan at panahon para sabihin sa'yo to. Pwede ba, Sam? Kung yung iba ang gusto diretso na, sa akin please lang, dahan-dahan, please. Okay. Aya, we've been together for more than a year now. Mabait ka, maganda, mapagmahal, maasikaso, maalalahanin. Parang close to perfect na kung tutuusin. Pero di ang relasyon natin. Okay. Ngayon sabihin mo na yung gusto mong sabihin. Aya, kasi silahis ako. Nagkakagusto ko sa kapwa ko lalaki. And Nararamdaman ko yun, Sam. Ayaw lang kitang kumprontahin dahil ayoko ngang ma-offend ka. Hinihintay lang talaga kitang magsalita. Sa totoo lang, ang tingin ko lang sa'yo kaibigan din simula nang maramdaman ko na parang nag-iiba ka. Pansin naman kasi sa mga kilos mo. Saka matagal naman nang walang nangyayari sa atin, di ba? Parang ang kwarto at kama, pahingahan na lang talaga nating dalawa. Pero huwag kang mag-alala. Wala akong iba. Wala talaga. Aya, alam kong wala kang pamilya dito sa Manila. Kaya pwede ka magstay pa rin dito sa bahay hanggang gusto mo. Naunahan mo lang rin ako. Yun talaga sana ang ipapakiusap ko sa'yo.
Kung pwede, dito sana ako tumuloy. Magbibigay pa rin naman ako ng share ko sa mga gastos. Sana okay lang sa'yo. Wala kang dapat alalahanin. Okay na okay. So, may iba na ba? Si George. Siya? Sorry. No, okay lang. At least kilala ko kung sino ang bagong mag-aalaga kay Sam. Mahal ko naman yan kahit parang maramdaman ko na di siya totoo sa kung ano talaga siya. Pero Sam, na-hurt din ako Pero kaysa naman sa maglokohan tayo, okay na rin. George, sana tayo din maging friends. Sana. Oo naman. Aya, thank you No problem. So, Friday ngayon. Walang pasok bukas. Bar tayo? Aya, thank you. Salamat talaga. Salamat. Okay na yun. Thank you din sa lahat. Basta friends tayo ha? And George? Friends? Of course! Magbibihis lang ako tapos alis na tayo ha? And Sam, dapat treat mo. Papadudot, ang inakala namin ni Sam na magiging mahirap na sitwasyon ay biglang naging simple. Madaling kausap si Aya, siguro nga ay dahil naiintindihan niya ang sitwasyon at pagtanaw na rin ng utang na loob kay Sam. Pagtanaw ng utang na loob dahil maraming kinuwento sa akin si Sam na noong gabi na lumabas kami para mag-bar. Probinsyana raw si Aya na naloko ng illegal recruiter at nakilala si Sam na tumulong sa kanya para makabawi at magkaroon ng magandang buhay dito sa Maynila. Dahil doon sa nalaman kong kwento, Papadudot, ay lalo akong bumilib kay Sam. Isang gabing yon sa hindi ko malilimutan. Para kaming nakawala lahat sa pagkakakulong. Masarap talagang huminga ng walang dinadalang mabigat sa dibdib. Sa wakas ay wala na kaming tinatago ni Sam sa isa't isa. Nakakababae lang ang dating na ako ang pinili niya over Aya. Mukha rin namang okay si Aya, instant friends kaming dalawa. Nalaman ko rin noong gabing yon, Papadudot, na attracted talaga si Aya sa malalambot na guys. Ayaw niya raw sa pamacho na lalaki. Hindi lang din daw yon ang first time na na-fall siya sa katulad ni Sam. Dati nga raw bakla talaga. Hindi lang daw niya akalain na si Sam ay silahis at aamin sa kanya. Umuwi kaming tatlo, Papadudot, na alam naming masaya kami, lalo na ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, matapos ang aminan na nangyari ay parang naging magaan ang lahat. Mas sumaya ang relasyon namin at unti-unti nang nag-out si Sam sa opisina. Mas naging masayahin siya at mas naging komportable sa kanyang sarili. Bagay na kinatuwa ko rin. Pero Papadudot, bakit nga kaya hindi pwedeng masaya na lang ang lahat ng relasyon? Bakit kaya kailangan pang magkaroon ng issue na susubok sa pagsasama? Kasabay ng pag-iiba ni Sam ay ang pagbabago rin talaga ng kanyang ugali. Kung dati parang conservative type siya, parang bigla siyang naging bulgar. Iniisip ko na lamang na baka kasi na-enjoy niya ng husto ang pagiging bagong siya. Matagal din kasi siyang nagtiis at itinago ang totoo niyang pagkatao. Pinilit ko uli siyang intindihin. Masaya na rin naman ako kahit papaano dahil nakikita ko na masaya siya. Yun yung saya na hindi ko nakita sa kanya dati noong hindi pa siya umaamin. Pero yun nga lang naging one way uli ang relasyon. Habang siya ay nag-e-enjoy, ako naman umiintindi. At aaminin ko na hindi ito nakatutulong sa relasyon naming dalawa. Sam, parang masyado ka naman yatang nagiging masaya.
Bakit? Anong problema? Parang kalad ka rin na? Kung sino ang yumaya, sasama ka? Ano ba yung sinasabi mo? Huwag ka na magmaang-maangan pa, Sam. Putok na putok ang balita sa opisina na lumabas kayong dalawa ni Clint nung isang gabi. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Kasama si Rina at Dave. At iniwan nila kayo ng mas maaga. Pero anong oras ka umuwi? Madaling araw? Sobra naman yata ang kwentuhan nyo ni Clint. Madumi ka lang mag-isip, George. Dahil ang dumi rin ng ginagawa nyo. Akala mo ba di ko alam na sumisimple kayo ng usap sa opisina kapag lunch break? Akala mo di ko alam na bukod sa labas nyo nila Dave at Rina nung isang gabi ay madalas na kayong lumalabas ni Clint? Sam naman, kung lalaki si Clint, pwede ko pang sabihin na baka nagkakwentuhan lang kayo kapag magkasama. Pero bakla si Clint! Sam, bakla siya! At alam kong isa yun sa uhaw na uhaw sa'yo. Tama na, George. Tama na. Siguro nga, tama na. Nung kay Aya nun, natiis ko dahil alam kong babae siya. At wala akong laban dahil nauna rin siyang dumating sa buhay mo kesa sa akin. Pero yung ngayon, at sa isang bakla ka nakikipag... Naku Sam, parang yan ang di ko kayang tanggapin. Ang masakit pa nito, alam ng iba sa department nyo at department ko na tayo. Tapos di ka man lang nag-iisip na pwedeng mabalita ang ginagawa nyo ng hitad na Clint na yan? Ano ka ba Sam? Nasaan na ang utak mo? Nalipat na ba dyan sa loob ng pantalon mo? George, ang bibig mo, ha? Bakit? Nadudumihan ka sa mga lumalabas sa bibig ko? Buti ako salita lang lumalabas sa bibig ko. Eh ikaw, ano ang nasa bibig mo? Naku! Tama na, ha? Into mo ang kotse! Into mo sabi! Bababa ako! Into mo! Into mo! Ihahatid na kita sa inyo. Kaya kong umuwi mag-isa! O ayan! Sige! Mag-ingat ka na lang. Alam mo Sam, siguro nga babae ka. Hindi ka silahis kasi wala kang balls! Bahala ka sa buhay mo! Papadudot, gusto kong magwala sa loob ng kotse ni Sam. Gusto ko siyang sumbatan, pagmumurahin at sapakin. Parang lumalamang ang pagiging lalaki ko ng mga oras na yon. Pero kuhang-kuha naman niya ang kahinaan ko dahil sobra akong nasaktan. Ang sakit, Papadudot, dahil hindi lang pala lalaki o babayang kayang maging two-timer. At yon ang gustong gawin ni Sam sa aming dalawa ni Clint. Ang pagsabayin. Kahit pa sinasabi ni Sam na wala lang ang nangyari sa kanila ni Clint, ay hindi ko pa rin matanggap. Isipin mo naman kung may nangyari sa kanila at kung may mangyari din sa amin ay parang may nangyari na rin sa amin ni Clint. Buffet na ito, papi. At noong mga panahong yon, si Aya ang naging takbuhan ko. Sa kanya ako naglalabas ng sama ng loob. Siya ang handang makinig sa akin. Humihingi ako ng payo sa kanya dahil mas matagal niyang kilala si Sam kesa sa akin. Mas matagal ang kanilang pinagsamahan. Pero kahit na si Aya ay naninibago sa mga kinikilos ni Sam, nag-iba na nga raw ito. Hindi ko naman pwedeng sisihin ang sarili ko, Papadudot, dahil hindi ko naman siya tinuruan na maging ganon. Sa katunayan, ako pa ang pumipigil sa kanya para huwag niyang gawin ang mga bagay na hindi niya dapat ginagawa. Ilang araw ko na hindi kinakausap itong si Sam at si Aya ang madalas kong makakwentuhan. Kung minsan ay lumalabas pa kami para kumain o kaya naman ay para magbar. Papadudot, hindi ko maintindihan ang sarili ko pero may iba akong naramdaman kay Aya. Niyaya ko siya sa apartment ko at nagkainuman kami, Papadudot. May nangyari sa amin. Sa akin, alam kong hindi lang dahil sa alak kung bakit ko ginawa yon, kundi dahil may nararamdaman na talaga ako para kay Aya. At sa tagpong yon, Papadudot, ako naman ang naguluhan. Lalong gumulo nang malaman yon ni Sam at nalaman niya ang sa amin ni Aya nang mahuli niya kami sa apartment na nagkikiss.
Hindi siya nagsalita noon pero niyaya niya kami ni Aya na mag-usap. George, ano ka ba talaga? Hindi ko alam. Pero isa lang ang malinaw. Gusto ko nang tapusin kung ano man ang meron tayo. Aya? Magulo, Sam eh. Aya, nangyari. May nangyari. Imposible naman na di natin yung sinasadya dahil di lang naman isang beses. Pero ayoko nang maulit ang nangyari sa amin dati ni Sam. George, magdesisyon ka naman kung ano ba talaga. Ikaw ang may kasalanan nito, Sam. Bakit ako? Dahil ikaw ang unang naging magulo ang isip. Masyado ka rin kasing mahina. Oo na, ako na. Kasalanan ko na ang lahat. Ibuntun nyo na sa akin ang lahat ng sisi. Ako na ang mali. Ako na ang marumi. Ako na ang makasalanan. So ano? Paano na tayo ngayon? George? Kung yung sa atin ayoko na, iba ang pinoproblema ko ngayon. Kung ano kami ni Aya. Aya? Mahirap sumagot, George. Desisyon na naman to eh. Nalilito ako sa totoo lang. Ang sakit naman itong ginawa nyo sa akin. Ay wow! Patas lang, Sam! Patas lang! Lahat naman tayo nasaktan, di ba? Nasaktan tayo lahat. Sa iba't ibang paraan nga lang. Ano na? Ganito na lang. Hayaan na lang nating maging magulo. Maghiwa-hiwalay na tayo. Yun lang siguro ang makakapagpalinaw sa lahat. Sam, kung ano man na nangyari sa atin, hayaan na natin yun. Pero di ko malilimutan ang mga naitulong at nagawa mo para sa akin. George, mas maganda siguro kung hahanapin mo rin muna talaga ang sarili mo. Mahirap magpakabigla. Yung nangyari sa atin, malay natin kapag nahanap mo na ang sarili mo, magkatagpo uli tayo. Pero di muna siguro ngayon. Ang hirap naman ito. Ang gusto ko lang naman, mahalin ako. Ang gusto ko lang naman magmahal. Ang hirap naman maging masaya. Di naman ako madamot. Di naman ako makasarili. Pero sige, tama ka nga siguro, Aya. Siguro nga, magkanya-kanya muna tayo. Sorry. Sorry sa inyong dalawa. Papadudot hanggang ngayon ay sariwa pa sa isip ko ang komprontasyon na yon sa pagitan naming tatlo. Ang pakiramdam ko ng mga tagpong yon, ako ang talong-talo. Ako ang dehado. Isipin mo naman, ang dalawang tao na binigyan ko ng puwang sa puso ko ay parehas na hindi ako kayang pangatawanan. Ang dalawang tao na gusto kong mahalin ay hindi kayang suklian ang kaya kong ibigay sa kanila. Papadudot, nag-decide na nga kaming magkanya-kanya na muna. Si Aya ay bumalik sa probinsya nila, si Sam ay nagpalipat sa ibang site at ako naman ay naiwan sa dating department ko. Mahirap pong mag-move on sa simula kasi dalawang tao ang pinipilit kong kalimutan, si Sam na pinangarap ko na maging kami at si Aya na may nararamdaman akong kakaiba. Pero gusto muna niyang masigurado na ano nga ba ang nararamdaman ko para sa kanya. Komplikado po ang nangyari sa aming tatlo. Umikot ang kwento sa amin. Natatawa na nga lang ako ngayon kapag naiisip ko na ganon nga ba talaga kaliit ang mundo at ang pagkakataon dumaan sa amin ng sabay-sabay. Papadudot, nagkikita kami ni Sam kapag may mga company party pero hi at hello lamang kami. Si Aya wala na kaming balita pero sana'y masaya at okay lamang siya. At ako naman eto, iniiwasan munang ma-involve muli sa pakikipagrelasyon. Gusto ko munang ma-enjoy ang sarili ko at alamin kung ano talaga ang hinahanap at gusto ko. Maraming salamat po, Papa Dudut, kapag may bagong ganap, susulat po uli ako, ha? Ang inyong kapuso at kabarangay forever, George.
magkwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mahirap at matindi ang sakit na dulot ng pagkawala ng isang magulang. Ang pagpanaw nila ay nagiiwan ng malalim na sugat sa mga puso natin. Ikaw, kabarangay, paano mo dadamayan ang isang tao na nawalan ng magulang? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at palagi ko po kayong pinakikinggan sa Facebook at malaking ginhawa po sa akin ang mga kwento at aral na naibabahagi ninyo. Sa bawat episode ng Barangay LS, pakiramdam ko ay parang may nakakaramay ako. Kaya naman ngayon ay napagtanto ko na gusto ko pong i-share sa inyong lahat ang mga naging karanasan ko sa buhay. Ito pong kwento ko ay tungkol sa mga pagsubok na pinagdaanan ko. Isang kwento ng hirap, lungkot, pagkalugmok at unti-unting pagbangon sa kabila ng lahat ng mga pagsubok. Ako nga pala si Levi, lumaki po ako sa isang masaya at simpleng pamilya. Si Papa ay isang engineer at si Mama naman ay housewife. Kahit madalas nasa trabaho si Papa ay lagi niya pa rin kaming inuuna. Palagi siyang may oras para sa amin ni Mama. Halata sa lahat ng ginagawa niya kung gaano niya kami kamahal. Isa po sa matagal na naming pangarap bilang pamilya ay magkaroon ng sarili naming bahay. Dahil buong buhay namin palipat-lipat lamang kami ng inuupahang bahay. Kaya noong napagdesisyonan ni Papa na bumili ng condo unit malapit sa school ko ay sobrang saya po talaga namin. Ang ganda ng condo na nabili ni Papa kasi malapit po ito sa MRT. Maraming kainan sa paligid at safe din ang buong building. Pero hindi rin nagtagal ang kasiyahan namin kasi isang araw, natanggap namin ni Mama ang pinakamalupit na balitang dumurog sa puso naming dalawa. Naaksidente si Papa. Nasagasaan siya ng bus habang pauwi mula sa trabaho. Sobrang gulo ng isipan ko noon. Parang hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko kung iiyak ba ako, magwawala, o mananahimik na lamang. Hindi ko na po kayang idetalye ang buong pangyayari kasi hanggang ngayon ay masakit pa rin sa akin ang lahat. Pero sa isang iglap ay nagbago ang takbo ng buhay namin. Nawalan kami ng haligi ng tahanan at para kaming iniwan ni Papa sa gitna ng dilim. At kinabukasan na walang kasiguraduhan. Ang sigurado lang po ako mula noong araw na yon ay nagbago na ang takbo ng buhay namin ni Mama. Pareho kaming nalugmok sa lungkot at pakiramdam ko po ay nawala na rin ang direksyon ng buhay ko. Pero alam ko rin na hindi pwedeng manatili ako sa ganong kalagayan. Kailangan kong tumayo at magpakatatag. Hindi lang para sa sarili ko, kundi lalo na para kay Mama dahil mula noon kaming dalawa na lamang ang magkasama sa laban ng buhay, Papa Dudut. Okay lang po ba kayo? Levi anak, wag mo na akong intindihin. Ayos lang ako. Nga pala kumain ka na. Pinagluto na kita na makakain dyan. Siguro si Papa na naman yung naiisip nyo, no? Hindi naman talaga nawala yung papa mo sa isipan ko eh. Talagang nalulungkot at naluluha pa rin ako tuwing naaalala ko yung nangyari sa kanya. Alam mo anak, mas matatanggap ko pa kung namatay yung papa mo sa sakit eh. Tama na po yan. Hindi po makakabuti sa inyo na balikan yung pagkamatay ni Papa. Basta isa lang po maipapangako ko sa inyo. At yun ay ang hindi ko po kayo iiwan. Salamat nak ha. Naku,
Sobrang mature mo talaga. Ngayon sigurado na ako na napalaki ka nga namin ng maayos ng papa mo. Siyempre naman po. At wag na rin kayo mag-alala. Kasi kung nasaan man si Papa ngayon, sigurado po ako na palagi niya tayong binabantayan. Kaya, Ma, palagi niyo pong pagmasdan yung paligid niyo ha. Kasi malay niyo, baka bigla na lang kayong kurutin ni Papa sa singit. Loko ka talagang bata ka. Tigilan mo na nga yung pananakot mo sa akin. Alam mo naman na matatakotin ako eh. Biro lang po. Gusto ko lang po kayo mapasaya. Pero alam mo, sa totoo lang, siguro matutuwa ako kahit papano kung magpaparamdam sa akin ng papa mo. Nang sa ganon, maramdaman ko man lang na kasama pa rin natin siya hanggang ngayon. Pero Ma, anong gagawin niyo kung hindi na pala si Papa yung nagpaparamdam sa inyo? Huwag na nga lang natin pag-usapan ng papa mo. Mas lalo lang ako natatakot sa mga pinagsasasabi mo dyan eh. Sige po. Nga pala Ma, may gusto sana akong itanong sa inyo. Ano yun? Ngayon na wala na po si Papa, paano na tayo ngayon? Ay naku, alam mo, napag-isipan ko na yan. At huwag kang mag-alala, kasi naghahanap na rin naman ako ng trabaho. Naku, sana lang talaga at may tumanggap pa sa akin. Kasi alam mo naman, matagal din ako naging housewife. Kasi yung papa mo yung sumasagot sa lahat ng gastusin natin simula't sampol pa lang. Actually, may naisip po akong mas magandang ideya. Ano yun? Sa tingin ko po mas makakabuti para sa atin na ibenta na lang tong kondo. Nang sa ganun, makapag-move on na rin tayo sa pagkamatay ni Papa. Hindi! Ho? I'm sorry anak ha, kung napagtaasan kita ng boses. Pero hindi ako makakapayag na ibenta natin tong kondo. Ha? Bakit naman po? Hindi ko pa to nakukwento sa'yo. Pero anniversary gift ng papa mo sa akin tong kondo na to. Sa katunayan nga sa akin niya pa ipinangalan to eh. Ganun ako kamahal ng papa mo. Kaya hindi ako makakapayag na ibenta natin tong kondo. Hindi tayo aalis dito, dito lang tayo. Ma, alam niyo naman kung gaano kamahal yung condo juice dito. At isa pa, ang mahal-mahal kaya ng tubig dito. Alam niyo naman po na hindi residential rate yung tubig dito eh. Natatakot lang po ako na baka hindi niyo kayanin yung mga gastusin kung dito pa tayo titira. Anong akala mo sa akin inutil? Siyempre kakayanin ko to. Bigyan mo lang ako ng konting panahon at makakahanap din ako ng trabaho. Kahit hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral, may diskarte naman ako sa buhay, no? Pero may ipapakiusap sana ako sa iyo, nak. Ano po yun? Habang hindi pa ako nakakahanap ng trabaho, magtipid na muna tayo sa kuryente at tubig, ha? Huwag ka mag-alala. Pansamantala lang naman to kasi pag nakahanap na ako ng trabaho, hindi na natin kailangan magtipid. Sabi ko naman kasi sa inyo, ibenta na lang natin tong kondo. Sige nga, sabihin na nating ibebenta natin tong kondo. Saan naman tayo lilipat, ha? Siguro mas makakabuti kung maghahanap tayo ng mauupahan na apartment. Ibebenta natin tong kondo? Tapos magbabayad ng upa buwan-buwan para sa isang apartment? Ano yun? Naku, wag na. Gagawin ko na lang ng paraan yung tubig, kuryente at condo juice natin dito. Pero kapag nabenta niyo po tong kondo, magkakapera po kayo. At hindi niyo nakakailanganin na maghanap ng trabaho agad-agad. Alam ko naman po na hanggang ngayon, nagluluksa pa rin kayo sa pagkawala ni Papa. At sigurado po ako na hindi niyo kakayanin kapag nagtrabaho kayo agad-agad. Levi, alam kong marami kang pagdududa at inaalala ngayon na wala ng papa mo. Pero hindi mo kailangan mag-alala kasi nandito naman ako para sa'yo. Gagawin ko ng paraan lahat ng mga bayarin at gastusin natin dito. At huwag ka mag-alala kasi hindi ka rin titigil sa pag-aaral. Igagapang natin yung pag-aaral mo hanggang sa makapagtapos ka ng kolehiyo. Naintindihan mo? Sige po, Ma. Pero lagi niyo pong tatandaan na pwedeng-pwede po kayo magpahinga kapag napagod kayo. Pinapangako ko rin sa'yo na hinding-hindi mo ko maririnig na nagre-reklamo. Responsibilidad kita, anak. At obligasyon kong pag-aralin ka at bayaran lahat ng mga pangangailangan mo. Maniwala ka sa akin. Wala akong hindi kakayanin basta para sa'yo. I love you, Ma. I love you too, anak. Sa kasamaang palad ay hindi pinalad si Mama sa paghahanap ng trabaho. Kaya unti-unting naubos ang kaunting ipon niya sa savings account niya. Dumating kami sa puntong hindi na namin nababayaran ang condo juice at may mga pagkakataon pang napuputulan kami ng kuryente at tubig.
Hindi na rin kinaya ni mama ang gastos para sa pag-aaral ko sa pribadong eskwelahan. Kaya naman kinailangan kong lumipat sa public school para makatipid kami kahit papaano. Ilang beses ko nang sinubukang kumbinsihin si mama na ibenta na lamang yung kondo dahil imbes na makatulong ay mas lalo lamang kaming nahihirapan. Pero sobrang sentimental si mama. At kahit gaano kahirap ang sitwasyon namin, ayaw niya talagang isuko o ibenta ang kondo na pinaghirapan ni Papa. Kaya naghanap siya ng ibang paraan para makabangon kami ng hindi kinakailangang ibenta ang kondo. Sa kabutihang palad ay nakahiram si mama ng pera mula sa tita ko na nagtatrabaho sa US. At nang dahil po dito ay nabayaran namin ang mga utang sa tubig, kuryente at condo dues at pati na rin ang matrikula ko. Pero alam ni mama na hindi ito pang matagalang solusyon. Kung walang kikilos, mauubos din ang pera at tiyak na sa kangkungan naman kami pupulutin. Kaya naman naisipan niya na mas mabuting magnegosyo sa loob mismo ng kondo para kumita at matulungan kaming makaahon sa hirap. Nung una kong marinig na balak ni mama na magnegosyo sa loob mismo ng kondo ay medyo nag-alinlangan talaga ako. Iniisip ko kung sapat ba ang kikitain niya doon para makatulong sa mga gastusin namin. Pero sa kabila ng pagdududa, naisip ko rin na wala naman sigurong mawawala kung susubukan niya, Papa Dudut. Lalo na't nagpapakita siya ng determinasyon. Kaya naman minabuti kong pakinggan siya ng mabuti at suportahan muna ang kanyang pinaplano, Papa Dudut. Magluluto ako ng kung ano-ano tapos ibebenta ko. Sigurado po ba kayo dyan, Ma? Kaya nga ako ginawang housewife ng papa mo ng napakaraming taon kasi sarap na sarap siya sa mga niluluto ko. Maniwala ka sa akin. Maganda ang kutob ko rito. At saka isa pa, may natitira pa naman sa perang hiniram ko dun sa tita mo. Kaya yun na munang gagamitin ko para masimulan ko tong negosyo natin. Sige po, kayong bahala. Siguro blessing in disguise na rin na hindi ako natanggap sa mga trabahong pinag-applyan ko. Siguro nga po. Ay, siya nga pala, Ma. Paano nyo naman po ibibenta yung mga lulutuin nyo kung sakasakali? Sa totoo lang, yun nga rin yung iniisip ko Nakakahiya naman siguro kung kakatukin ko yung mga nakatira dito sa kondo, di ba? Magiging abala at perwisyo pa ako kung sakali. May naisip na po ako. Ano yun? Siguro ipopost ko na lang sa Facebook. Ay oo! Maganda yun, Nak! Sige, basta sa'yo ko na iaasa yung pagpo-post ng mga pagkain ibebenta natin, ha? Di uubra to. Wala naman kasi akong kaibigan sa Facebook na nakatira dito sa kondo Hala, paano yan? Sandali lang po. Sigurado naman ako may Facebook group tong kondo Ayos, eto po. Nahanap ko na yung group ng kondo. Pwede ko po i-post dito lahat ng lulutuin nyo. Mabuti naman pala kung ganun. Matagal na pala tong group na to? Ba't ngayon mo lang napansin yan? Sayang naman. Dapat pala noon pa natin naisip to. Wala naman kasi tayong paggagamitin itong Facebook group ng kondo nung nabubuhay pa si Papa. Di bali na. At least ngayon nandyan na yan. Magagamit na rin natin yan sa wakas. Huwag ka mag-alala. Marami na akong naisip na pwede kong lutuin at ibenta. Sa totoo lang po, maganda po yung naisip nyo. Alam nyo ba na tuwing umuwi ako galing eskwela, ang dami ko napapansin sa baba na bumibili ng pagkain sa convenience store. Tapos yung iba naman nagpapadeliver pa ng pagkain. Ay naku, sigurado ako na nagsasawa na yung mga yan sa pagkain galing sa restaurant. Kaya sure na sure ako na papatok tong naisip ko. Uy, Levi anak, nakikinig ka pa ba? Ano ba naman yan? Para naman akong walang kausap dito Sandali lang po. Ano ba kasi ang ginagawa mo, ha? May tinitingnan lang po dito sa cellphone ko. Ano ba? Mas importante pa ba yan kaysa sa plano nating negosyo? Ayos! Makakatulong sa atin to. Ma, tingnan nyo to. Bakit? Anong meron? Tingnan nyo po. Di ko alam na may GC pala yung kondo. At nakapasok na rin ako sa GC. GC? Anong GC?
Gift certificate? Si Mama talaga. GC po, as in group chat. Dito po pinopost ng mga nakatira sa condo yung mga gusto nilang ibenta. So ibig sabihin ba niyan, marami rin nagnenegosyo dito sa kondo? Parang gano'n na nga po. Tignan mo nga sa… Ano ulit tawag dyan? GC po. Oo, tama, ayan. Tingnan mo nga sa GZ na yan kung may nagbebenta din ng pagkain. Si Mama talaga. Anong GZ? GC po. Tignan mo na lang kasi. Gusto kong malaman kung may kakumpetensya ako sa pagbebenta ng pagkain dito sa kondo kung sakasakali. Sandali lang ho. Ay, may bad news at good news po ako para sa inyo. Ano na namang paandar yan, Levi? Alin po yung uunahin ko? Yung good news o yung bad news? Alam mo, ikaw pinaglololoko mo ko eh. Sige na nga, unahin mo na yung bad news. Yung bad news po, mukhang marami kayong kakompetensya dyan sa plano nyo magbenta ng pagkain. O ano naman yung good news? Yung good news naman po, mas masarap po yung luto nyo kumpara sa mga binibenta dito sa GC. Yan yung gusto ko sa'yo eh. Huwag ka mag-alala. Kasi bukas na bukas, pupunta na ako ng palengke. At sisimulan na natin tong negosyo natin. Noong mismong araw na yon ay tinulungan ko si Mama kung paano gamitin ang group chat ng kondo para makapag-post siya ng binibenta niyang pagkain habang nasa eskwela ako. Alam niyo naman po, pag medyo may edad na hirap na talaga sa mga bagay-bagay pagdating sa social media. Kaya naman tinuruan ko siya kung paano mag-picture at mag-reply sa mga inquiries. Buti na lang din at matalino si Mama, kaya mabilis niyang nakuha yung mga tinuro ko. Kinabukasan ay maaga pa lang ay lumuwas na agad si Mama papunta ng Cubao para bilhin lahat ng kailangan sa pagluluto. Mga ingredients, containers at kung ano-ano pa. At grabe po, hindi ko akalain na magiging hit yung mga niluto niya. Halos naubos agad lahat ng paninda niya. Ang saya-saya ko po kasi nakita ko kung gaano siya natuwa. Sobrang ganda ng feedback mula sa mga kapitbahay namin sa kondo. Doon ko rin talaga na-realize yung kasabihang everything happens for a reason. Kasi kung natanggap si Mama sa trabahong inaplayan niya noon ay baka hindi na niya naisip na magnegosyo. Isa pa po sa mga dahilan kung bakit naging patok ang mga paninda ni Mama ay dahil sa simple pero lutong bahay na lasa ng mga ito. Sawa na raw kasi yung ibang residente sa kondo sa mga fast food at mamahaling restaurant sa paligid. Kaya nang makita nila sa GC yung mga pictures ng pagkain ni Mama na mukhang masarap at abot kaya pa, bigla silang nag-order. Minsan nga ay halos hindi na siya matapos sa kakaluto at pagdi-deliver. Si Mama mismo ang nag-iikot sa mga units ng customers, dala ang food container at kanyang ngiti. At kapag walang pasok o kaya tapos na ang klasiko, ako naman ang tagahatid ng orders niya sa ibang units, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang lumilipas ang mga araw ay mas lalo rin pong dumarami ang suwerte namin. Dumadami ang suki ni Mama ng mga kapitbahay naming residente sa kondo na halos araw-araw nang umu-order ng pagkain. May ilan nga po na tumatawag na agad kay Mama sa umaga para magpa-reserve ng ulam bago pa siya makapagluto. Ramdam na ramdam ko po na unti-unti na kaming nakakabangon mula sa pinagdadaan na naming hirap. Hindi na kami na-delay sa pagbabayad ng kuryente, tubig at condo dues. At unti-unti na rin pong nababayaran ni Mama yung perang hiniram niya sa tita kong nagtatrabaho sa US. Sa totoo lang, sobrang laki rin po ng tulong noong paglipat ko sa public school. Kasi dahil college na ako ay malaki talaga ang gastos kung ipagpapatuloy ko pa ang pag-aaral sa private na university. Kaya noong nakapag-decide na si Mama na ilipat ako, hindi na ako tumutol. Naintindihan ko na kailangan naming mag-adjust para makabawi at ngayon masasabi kong tama ang naging desisyon namin. Pero tulad ng karamihan sa mga negosyo, hindi rin palagi mataas ang benta. Pagkalipas ng ilang buwan ay unti-unti naming naramdaman na medyo matumal na ang takbo ng negosyo.
May mga araw na konti lang talaga yung mga umu-order at minsan ay may pagkain na hindi na ibebenta at nasasayang. Naiisip ko rin na baka nagsawa na ang ibang customer sa mga paulit-ulit na luto ni Mama. Kaya nag-brainstorm kami ni Mama at napagkasunduan naming magdagdag siya ng bagong ulam, ibang putahe, iba't ibang klase ng luto para mas ma-excite ulit ang mga suki at baka bumalik yung mga hindi na masyadong umu-order. Pero ang pinagpapasalamat pa rin talaga namin ay kahit na may mga customers na nawala ay may ilan pa ring nanatili. Yung mga loyal na suki na kahit anong mangyari, araw-araw pa rin umu-order at laging may pa-thank you kay Mama. Sila mismo rin ang nagbibigay sa amin ng lakas ng loob para magpatuloy kahit mahirap at kahit may mga pagsubok. Ma, tulungan ko na po kayo dyan. Ano ka ba naman anak? Di ba may exam ka pa bukas? Sige na mag-aral ka na muna dyan. Ako nang bahala rito. Si Mama talaga. Alam ko pong pagod na kayo, kaya sige na po. Sandali ko lang naman huhugasan tong mga to eh. Sige na nga, mapilit ka eh. Salamat anak ha. Maliit na bagay. May problema po ba? Konti lang kasi yung naibenta ko ngayong araw eh. Huwag na po kayong magtaka. Ganyan po talaga kapag nagnenegosyo. Minsan matumal at minsan naman dumadagsa ang swerte. Mabuti na lang talaga at may naitabi akong ipon para sa mga bayarin dito sa kondo. Sana lang talaga at magtuloy-tuloy pa rin yung swerte natin dito sa negosyo. Kasi pag nawala yung swerte natin, nako, hindi ko na talaga alam kung saan tayo pupulutin. Tapos na po ako dito. Tatabihan ko na po kayo. Huwag nga po kayo mag-isip ng ganyan. Sige po kayo. Kapag pinagpatuloy niyo yung negative na mindset niyo, talagang mamalasin tong negosyo natin. Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Kaya nga po relax lang kayo dyan. Di ba napag-usapan na natin to noon? Na malamang humina yung benta nyo kasi nagsasawa na rin yung mga customers natin sa mga pagkaing niluluto nyo. Kaya nga eh. Di bali na lang. Bukas na bukas pupunta ako ng Cubao. Mamimili ako ng mga kailangan ko. Mag-iisip na rin ako ng mga bagong putahe. Para kahit papano bumalik naman yung sigla ng negosyo natin. Ayan, dapat ganyan lang po. Positive lang. Siya nga pala, kumusta naman ang pag-aaral mo? Ayos lang naman po. Nakikita ko kaya yung effort at pagod nyo para lang mabayaran lahat ng mga bayarin dito. Kaya wag po kayong mag-alala kasi makakaasa po kayo na hindi ko pababayaan yung pag-aaral ko. Mabuti naman kung ganun. Alam mo, mabuti na lang talaga at may mga natitira pa tayong suki. Nang dahil sa kanila ni minsan hindi tayo na zero sa benta natin. May mga tao talaga na hindi nagsasawa sa mga niluluto nyo. So sinasabi mo bang nagsasawa ka na sa mga niluluto ko? Parang gano'n na nga po. Aray! Ikaw kasi hindi kita pakainin dyan eh. Si Mama talaga, di na mabiro. Ayun na nga. Nagpapasalamat pa rin ako na kahit matumal ang benta natin ngayon, at least may mga suki pa rin tayo. Pansin ko nga po, lalong-lalo na yung Carlo. Grabe, sarap na sarap siya sa mga niluluto nyo. Sa puntong siya na mismo yung pumupunta sa unit natin para kunin yung mga in-order niya. Oo. Isa din yun sa mga dahilan kung bakit palagi tayong may benta kahit papano. At yung mga niluluto nyo naman yung dahilan kung bakit di pa rin pumapayat yun hanggang ngayon. Ano ka ba naman, Levi? Yung bibig mo? Totoo naman eh. Alam niyo po ba na tuwing binubuksan ko yung pintuan, napapansin ko na kasing taba na niya yung pintuan. Ikaw talagang bata ka? Huwag mo nga pagsalitaan yung customer natin ng ganyan. Tandaan mo, sila ang dahilan kung bakit nakakabayad tayo sa lahat ng mga bayarin natin hanggang ngayon. Kung sa bagay, ay nga pala ma, may papakiusap sana ako sa inyo. Ano yon? Sira na kasi yung school shoes ko eh. Kailangan ko sana ng pera pambili ng bago. Pero okay pa naman siguro yung rubber shoes mo, di ba? Yun na munang gamitin mo. Si Mama talaga, patawa. Di naman po pwede yun. Oh, ganun ba? Sige, sandali lang ha. Kukunin ko lang yung wallet ko. Sige ho.
Oh, eto. 2,000. Sandali lang, Ma. Patingin nga muna ako nitong wallet nyo. Oh, eto, bakit? Grabe! Ang daming laman na pera! Syempre naman. Talagang pinag-iipunan ko ang pangmatrikula mo eh. Oh, tanggapin mo na tong 2,000. Siguro sapat na yan para makabili ka ng bagong sapatos, ano? Okay na po to. Thank you. Hoy, tipirin mo yan ha. Bumili ka na lang ng murang sapatos. Tapos yung sukli, idagdag mo na lang sa allowance mo. Sige po. Noong araw na yun ay talagang nakita ko kung gaano kalaki ang sakripisyo ni Mama para mabayaran lahat ng gastusin namin. Lalo na yung pang-matrikula ko. Kitang-kita ko sa kanya yung pagod pero ni minsan ay hindi siya nagreklamo. Kaya doon ko ipinangako sa sarili ko na hindi ko pababayaan ang pag-aaral ko. Gagawin ko ang lahat para makapagtapos at makaahon kami sa hirap. At kapag nakahanap na ako ng magandang trabaho at nakaipon na, ang una kong gustong gawin ay ipagpatayo si Mama ng sarili niyang negosyo, kahit maliit lang na karinderya. Pero sa ngayon ay magtitiis muna kami sa buhay sa loob ng kondo. Kahit na hindi madali ay pinipilit naming makaraos ni Mama. At sobra talaga akong humahanga sa kanya kahit may mga araw na matumal ang kita. Nagagawa pa rin niyang bayaran lahat ng kailangan naming bayaran. Kuryente, tubig, condo juice, pati ang panggasto sa pang-araw-araw. Siguro dahil ilang taon din siyang housewife. Sanay na siya sa pagtitipid at pagbabudget ng pera. Marunong siyang magtabi kahit konti lang ang kinikita niya. Ang totoo niyan ay naaawa na talaga ako kay Mama at may mga araw na kitang-kita kong pagod na siya. Halos hindi na makadiretso ng upo, inaantok na habang nag-aayos ng mga order at minsan pa nga ay halos wala nang ganang kumain. Pero kahit na ganoon, tuloy pa rin siya sa pagluluto at pagbibenta. Tahimik lamang siya, walang reklamo, walang hinihinging kapalit. Ginagawa niyang lahat para lang may panggastos kami sa pang-araw-araw. At doon ko talaga na-realize kung gaano siya ka-resilient bilang isang ina. Kaya isang araw pag uwi ko galing eskwela ay kinausap ko na siya. Seryoso ako ng gabing yon at alam kong kailangan ko nang sabihin sa kanya yung plano ko. Isang plano na matagal ko nang iniisip pero hindi ko pa nasasabi noon. Kasi pakiramdam ko ay baka hindi pa ako handa. Pero ngayong nakikita ko araw-araw ang sakripisyo niya. Alam kong panahon na para makatulong ako sa kanya kahit papaano. Gusto ko nang ibsan kahit kaunti yung bigat na pasanin niya. Kaya buong puso ko siyang kinausap tungkol sa plano ko. Isang simpleng plano na sana kahit papaano ay makagaan sa pasanin na dala-dala ni Mama Papa Dudut. Sino yan? Ma, si Levi to. Pakibuksan yung pintuan. Ay, sige, saglit lang. Ma, may sorpresa po ako para sa inyo. Ano yun? Tingnan niyo po yung nakuha kong score sa exam namin. Patingin nga. Wow! 3 lang ang mali. Ang talino talaga ng anak ko. Ito ang dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi ako napapagod sa pagbebenta ng pagkain. Basta Levi anak, ipangako mo sa akin na ipagpapatuloy mo to ha. Siyempre naman po. Ako pa ba? Manang-mana kaya ako kay Papa. So sinasabi mo bang hindi ka nagmana sa akin kasi bobo ako? Si Mama talaga oh, biro lang. Nga pala ma, may gusto sana akong ipagpaalam sa inyo. Mukhang seryosong-seryoso ka sa sasabihin mo sa akin ha. Kinakabahan tuloy ako sa yung bata ka. Huwag po kayong kabahan. Ang totoo nga po niyan, para din naman sa ikabubuti niyo tong naisip kong plano. Bakit? Ano ba kasi yan? Ma, may nahanap po akong trabaho bilang part-time English tutor. Trabaho? Opo, trabaho. Napansin ko po kasi na
Palagi na lang po kayong napapagod kaya naisip ko na siguro kung magtatrabaho ako, magkakaroon na ako ng pera para sa tuition fee at allowance ko. At nang sa ganun, pwede niyo pong ilaan sa ibang bagay yung kinikita niyo sa pagbebenta ng pagkain. Hindi! Hindi ako papayag! Wag na wag mong tatanggapin yung pagiging English tutor. Ano ba naman yan, Ma? Kumalma nga po kayo. Pasensya ka na. Pero hindi ako makakapayag sa gusto mo mangyari, Levi. Bakit naman po? Sigurado ko na maaapektuhan lang yung pag-aaral mo kapag nagtrabaho ka. At ayoko mangyari yun. Pero part-time lang naman po. Kahit na! Hindi ako papayag at hindi mo na rin mababagong isip ko. Ay, sayang naman yung inaalok sa akin na trabaho bilang part-time English tutor. Pipirmahan ko na lang yung kontrata at pwede na sana ako magsimula eh. Anak, I'm sorry. I'm sorry kung napagtaasan kita ng boses. Pero kapakanan mo lang naman kasi ang iniisip ko eh. Bilang nanay mo, responsibilidad ko na siguraduhin na makakapagtapos ka ng pag-aaral. Hindi mo obligasyon yun. Kaya mag-focus ka na lang dyan sa pag-aaral mo. At ako nang bahala sa lahat ng gastusin natin. Ha? Sige na nga lang. Ay, nga pala, may ibibigay ako sa'yo. Sandali lang, ha? Ha? Para saan po tong 3K? Dahil mataas ang nakuha mong score sa exam mo, ayan, idagdag mo yan sa baon mo. Ano ka ba naman, Ma? Kunin niyo po to. Ay hindi! Sige na, tanggapin mo na. Itinabi ko talaga yan para sa'yo. Pero mas kailangan niyo po to. Huwag kang mag-alala. Bayad na lahat ng gastusin natin dito sa kondo. Kaya sa'yo na yan. Sobrang wise niyo po talaga pagdating sa pera. Siguro ito yung dahilan kung bakit na-inlove si Papa sa inyo nung araw, no? Ay naku, tama ka dyan. Alam mo ba yung papa mo? Napakagastador noon. Kung ano-ano na lang yung binibili tuwing sumasahod siya. Pero syempre, nagbago ang lahat ng yon nung naging kami na ng papa mo. Talaga po ba? Oo! Kasi tuwing sumasahod yung papa mo, kinukuha ko yung buong sahod niya tapos binibigay ko lang sa kanya yung kailangan niya. Tapos yung natitirang sahod niya naman, ayun, dinedeposit ko na sa bank account niya. Kaya naman pala, parang hindi na tayo nauubusan ng pera ngayon. Ay nako anak, habang nandito tong maliit na negosyo natin, hindi tayo mauubusan ng pera. Akong bahala sa'yo. Ang totoo po niyan, hindi ko na nga alam kung paano ko pa kayo pasasalamatan eh. Simula nung namatay si Papa, nakita ko po lahat ng hirap at sakripisyo nyo. At pinapangako ko po sa inyo na kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral, ibabalik ko po sa inyo lahat ng hirap at sakripisyo ninyo para sa akin. Levi, maniwala ka. Wala akong hindi kayang gawin para sa'yo. Kaya tigilan mo na yung kakaisip ng kung ano-ano, ha? At uulitin ko, hindi mo na kailangan maghanap pa ng trabaho kasi obligasyon ko na pag-aralin ka. Ayoko magkaroon ka pa ng distraction pagdating sa studies mo. Sige na nga po, mapilit kayo eh. Habang nabubuhay ako, ipinapangako ko sa iyo na hindi na natin pagdadaanan yung hirap na pinagdaanan natin nung naputulan tayo ng kuryente at tubig dito sa kondo. Sobrang swerte ko po talaga kay Mama kasi gusto niya na mag-focus na lamang ako sa pag-aaral. Alam kong mahal na mahal niya ako dahil kahit hindi kami mayaman, ayaw na ayaw niya akong pagtrabahuhin. Gusto niya na makapagtapos ako ng walang iniintinding ibang bagay. Pero kung gaano ako kaswerte sa mama ko, pakiramdam ko naman ay parang minamalas kami sa negosyo. Kahit na anong putahe na ang niluluto ni Mama, pansin ko na hindi na ganon kadami ang bumibili kumpara sa dati. Nalilito na rin ako kung ano pa bang pwedeng gawin o isuggest. Kasi halos lahat ng naiisip naming paraan ay nasubukan na namin. Pero hindi pa rin bumabalik ang dating sigla ng negosyo namin. May kutob din ako na baka tumatamlay na yung negosyo namin kasi padami na rin ang nagbebenta sa group chat ng kondo. Sa hirap ng buhay ngayon ay hindi na rin nakakapagtaka kung marami nang gustong magbenta para kumita. Kaya talagang trumiple na ang mga kakompetensya ni Mama.
At nung narealize ko na baka hindi na talaga sapat yung kinikita ng negosyo ni mama para mabuhay kami sa pang-araw-araw, doon na talaga ako nakaramdam ng matinding anxiety. Alam kong magaling si mamang humawak ng pera at marunong siyang mag-ipon, pero ang pinangangambahan ko ay kapag naubos na yung ipon na yon. Sigurado ako, Papa Dudut, na talagang sa kangkungan na naman kami pupulutin ni mama kung magkakataon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang dami ko na talagang beses na pinakiusapan si mama na payagan niya akong mag-part-time. Gusto ko lang namang makatulong kahit papaano, lalo na ramdam ko na hindi na rin kumikita ng maayos yung maliit naming negosyo. Pero kahit anong pilit ko ay ayaw pa rin talaga ni mama. Paulit-ulit lamang niyang sinasabi sa akin na siya na ang bahala sa lahat. At doon ako nagsimulang magduda. Bakit parang hindi man lang siya kinakabahan o nababahala? Halatang hirap na kami pero parang hindi man lang siya ninenervyos na hindi na kumikita ng maayos ang negosyo namin. Kaya habang tumatagal ay mas lalo akong napapaisip kung may dapat ba akong malaman. Hanggang sa napansin ko na palagi na lamang bumibili yung suki ni mama na si Carlo, yung medyo mataba at madaldal na lalaki na palaging bumibili ng pagkain sa amin. Halos araw-araw na siyang kumakatok sa unit namin. Minsan pa nga ay pumupunta siya sa unit namin ng 2 o 3 beses sa isang araw. Napapatanong tuloy ako kung bakit parang hindi siya nagsasawa sa mga luto ni mama. Pero binabaliwala ko na lamang at baka nga lang talagang mahilig siya sa pagkain. Kasi kitang-kita naman sa katawan niya na mahilig siyang kumain. Pero minsan, hindi mo talaga dapat binabaliwala ang kutob mo. Kasi isang araw pag uwi ko galing sa eskwela, nakita ko si mama at si Carlo na parang nakaupo sa kama. Parang natulala ako noong nakita ko sila na magkasama sa loob ng kondo. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Parang sabay-sabay na bumagsak sa akin ang lahat. Yung gulat, hiya, sakit at sama ng loob. Lumayas ka dito! Anak! Napakababoy mo! Awa mo na, tama na Huwag naman yan! ka nang babalik ha! Levi, parang Pumunta, awa mo na, sisiguraduhin tama ko, na yan! hindi ka na Kumalma ka, makakahinga! please lang! Naririnig ka ng mga tao dito sa kondo! Nahihiya kayo sa mga tao dito? Pero hindi kayo nahihiya sa ginawa nyo? Hindi ba nga nag-iisang taon simula nung namatay si Papa? Tapos ngayon nakikipaglandian na kayo sa ibang lalaki? Mahiya naman kayo, ma! Maniwala ka sa akin, hindi ganun yun! Wala makakapalit sa papa mo! Anak ng... Teka lang! Siya ba yung dahilan kung bakit hindi kayo nauubusan ng pera? Siya ba yung dahilan kung bakit hindi kayo nababahala kahit sobrang tumal na negosyo natin? Levi, anak, please, intindi mo naman si Mama. Hindi ko ginusto na mangyari to. Pero ginusto niyo na mangyari to, ma. Sinabi ko na sa inyo noon pa man na magtatrabaho ko para kahit papano makatulong naman ako sa mga gastusin natin. Pero anong ginawa nyo? Paulit-ulit nyo akong tinanggihan. Tapos ngayon malalaman ko na binebenta nyo na pala yung katawan nyo para lang magkaroon ng pera. Ang sakit mo naman magsalita. Hindi na ako natutuwa sa mga sinasabi mo sa akin. At bakit? Mahirap at masakit ba na marinig ang katotohanan? Ang katotohanan na binenta nyo yung pride at dignidad nyo para hindi na kayo mahirapan sa buhay. Siguro ko nabubuhay lang si Papa ngayon. Sigurado ko na magiging proud siya sa inyo. Sana lang talaga multuhin kayo ni Papa. Ginawa ko ang lahat ng yon para sa ikabubuti mo. Maniwala ka sa akin. Kayang-kaya kong ibenta ang kaluluwa at dignidad ko para sa'yo. Yun na nga po yun eh. Mas pipiliin ko na lang na malugmok at maghirap tayo kesa sa nakikipagtalik kakapalit ng pera. Pwes, pasensya ka na. Pero hindi ako makakapayag na maranasan mo ulit yung hirap na pinagdaanan natin nung namatay ang papa mo. Awang-awa ako sa iyo noong mga panahong kinailangan natin magtiis sa dilim. Kasi wala tayong pambayad sa mga gastusin natin.
Ang totoo niyan, naging maayos naman yung takbo ng negosyo natin sa simula eh. Pero habang tumatagal, mas lalo naging malinaw sa akin na hindi na makakabangon ang negosyo natin. Kaya kinailangan ko nang gumawa ng paraan bago pa tayo tuluyang malugmok sa hirap. Kaya mas pinili niyo na lang na makipagtalik sa Carlo na yon? Siya ang unang lumapit sa akin, Nak! Tinanggap ko lang yung alok niya sa akin. Ah! Habang nagpapakabisi ako sa eskwela, wala ka ng ibang ginawa kung hindi magpakabisi kasama ang dugyot na lalaking yon. Sabihin niyo nga sa akin, Ma. Magkano bang binibigay sa inyo ng lalaking yon? Kapalit ng good time? 10,000? 20,000? 30,000? Magkano na lang ba ang halaga niyo ngayon? Sabihin mo na kung anong gusto mong sabihin sa akin. Sabihin mo nang marami akong babae. Sabihin mo nang gahaman ako sa pera. Lahat-lahat na! Husgahan mo ako hanggang sa magsawa ka! Pero hindi mo pwedeng husgahan ang pagiging ina ko sa'yo kasi ginawa ko ang lahat! Lahat ng yon kasi gusto ko magkaroon ka na magandang kinabukasan! Tapos ngayon gagawin niyo ba akong dahilan kung bakit kayo nakipagtalik sa Carlo na yon? Ibang klase din kayo, Ma. Ang galing niyo magpalusot! Sa tingin mo ba? Proud at natutuwa ako sa ginawa ko? Ha? Hindi! Labag sa kalooban ko yung ginawa ko, Levi! Pero tuwing nakikita ko na masaya ka at nakakapag-focus ka sa pag-aaral mo kasi nababayaran ko na lahat ng mga gastusin natin dito sa kondo, mas pinili ko na lang na lunukin yung pride ko. Kasi ganun kita kamahal, anak. Handa akong gawin ang kahit na ano para sa'yo. Tingnan mo yan, Levi! Kung binenta niyo na lang sana to noon pa lang, malamang hindi na tayo haabot sa ganito. Huwag ka magsalita ng ganyan. Regalo pa rin sa atin ng papa mo tong kondo na to. Ma, sa tingin niyo pa matutuwa si Papa sa mga pinagagagawa niyo dito habang nasa eskwela ako? Ayoko na. Suko na ako. Doon na po muna ako matutulog sa bahay ng kaklase ko. Please, huwag ka nang umalis. Pag-usapan naman natin na maayos to. Paprangkahin ko na po kayo. Unti-unti na po nababawasan ang respeto ko sa inyo. At kung magtatagal pa ako rito, baka tuluyan ko na pong makalimutan na nanay ko kayo. Aalis na po ako. At wala na kayong magagawa para pigilan pa ako. Sobrang sumakit talaga ang dibdib ko noong araw na yon. Hindi ko may paliwanag kung gaano kabigat sa pakiramdam ang natuklasan ko. Ang totoo ay diring-diri ako kay Mama sa natuklasan ko. Para kung binagsakan ng langit at lupa pero sa kabila ng galit. May parte rin sa puso ko na nakakaramdam ng konsensya. Kasi kung iisipin, kung hindi dahil sa akin, sa pangangailangan ko sa tuition, sa baon, sa mga bayarin, malamang ay hindi niya kailanman gagawin yung mga ginawa niya para lamang kumita ng pera. Dahil sa sama ng loob ay nakituloy muna ako sa bahay ng isa kong kaklase. Doon ako pansamantalang nanirahan habang sinusubukang ayusin ang sarili ko. Aaminin ko rin na noong mga panahong yon ay nalulung ako sa pag-inom. Parang gusto kong takasan lahat. Bumaba rin ang grades ko at halos napapaiyak na lamang ako tuwing naaalala ko yung mga huling away namin ni Mama. Hindi ko rin sinasagot ang mga tawag at text ni Mama dahil ayoko siyang marinig at mas lalong ayoko siyang makausap. Mabuti na lang talaga at mababait ang pamilya ng kaklase ko. Sila na muna ang tumulong sa akin. Binigyan nila ako ng pagkain, minsan po ay baon at paminsan-minsan pati allowance. Doon ko nararamdaman na kahit hindi mo kadugo ay may mga tao talagang handang kumukup at umunawa sa iyo sa oras ng pangangailangan. Pero kahit na anong gawin ko para lumayo sa problema ay hindi ko pa rin maiwasang mag-alala kay Mama. Minsan iniisip ko kung kumakain ba siya ng maayos. Kung may sakit ba siya? Kung okay lang ba siya na mag-isa? Pero tuwing bumabalik sa isip ko kung ano yung ginagawa niya, kasama noong Carlo na yon ay biglang nababalot ulit ako ng galit at pandidiri
At parang pinipigilan ko na lamang ang sarili ko na maawa kay mama. Halos 1 buwan din akong hindi umuuwi. At habang lumilipas yung mga araw ay unti-unti ko nare-realize na baka nga kaya lang nagawa ni mama lahat ng yon ay dahil sa sobrang pagmamahal niya sa akin. Kasi noong nabubuhay pa si Papa, hindi kailanman nagloko si mama. Isa siyang mabuting asawa at ina. Kaya siguro sa gitna ng matinding depresyon ay napilitan siyang gawin ang mga bagay na hindi niya kailanman naisipang gawin para lang hindi ako malugmok sa kahirapan. At doon ko na napagtanto na kahit gaano kasakit at kahirap, kailangan ko na siyang harapin. Kailangan ko na siyang kausapin kasi sa kabila ng lahat, siya pa rin ang mama ko. Kaya nung medyo kumalma na ako ay nakapag-decide ako ng bumalik sa kondo para harapin ang katotohanan na matagal ko nang iniiwasan. Levi? Anak? Ma, Alam ng Diyos, kung ilang gabi ko pinagdasal na sana umuwi ka na. pasensya na po kayo kung ngayon ko lang naisipang umuwi. Pasok ka. Kumusta ka naman? Ha? Ayos ka lang ba? Okay lang po ako. Nga po pala. Ma, I'm sorry po sa lahat ng sinabi ko sa inyo bago ko umalis dito. Hindi niyo po deserve lahat ng mga sinabi ko sa inyo noon. Kalimutan mo na yon, Nak. Ang mahalaga ngayon, nandito ka na. Sana ngayon naiintindihan mo na kung bakit ko nagawa yon. Levi, anak, ayoko maranasan mo yung buhay na salat sa pera. Kaya ako nagawa yun. Dahil gusto ko na magkaroon ka ng magandang kinabukasan. I'm sorry po kung pinagsalitaan ko po kayo ng masama. Aaminin ko po na hindi ko gusto yung nangyari. Pero alam ko rin naman po na wala kayong hindi kayang gawin para sa akin. Ma, naiintindihan ko na po kung saan kayo nanggagaling. At sa puntong ito, handa na akong ibaon ng lahat ng to sa limot. Thank you, anak. Hindi mo alam kung gaano mo ko napasaya ngayon. I love you, Ma. I love you too, anak. Nga pala, nakapagdesisyon na ako. Ha? Ano pong ibig yung sabihin? Sa tingin ko, panahon na para magsimula tayo ng panibago. Pumapayag na ako sa gusto mo mangyari noon. Ibebenta na natin tong kondo. Ho? Seryoso po ba kayo? Pero akala ko ba ayaw niyong ibenta tong kondo kasi bigay ni Papa sa atin to. Wala na ang papa mo. At kung naririnig lang tayo ng papa mo ngayon, sigurado ako na may iintindihan niya rin kung bakit kailangan nating gawin to. Ang totoo niyan, dapat ibinenta ko na tong kondo nung namatay ang papa mo eh. Kung tutusin, yung papa mo lang din naman kasi ang dahilan kung bakit namuhay tayo ng marangya sa kondo na to. Huwag po kayong mag-alala, Ma. Sigurado ako na hindi magagalit si Papa sa magiging desisyon natin na ibenta tong kondo. Anak, isa rin to sa mga dahilan kung bakit nagawa ko yung ginawa ko. Ano pong ibig yung sabihin? Nakita mo naman yung nangyari sa akin, di ba? Kinailangan kong kumapit sa patalim. At hindi rin ako nakahanap ng trabaho kasi hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral. Siguro kung nakapagtapos lang ako ng pag-aaral, malamang hindi mangyayari ang mga nangyari sa akin. Tapos na po yun. Huwag na lang nating balikan. Pasensya ka na, anak. Pero yung tinutumbok ko lang naman dito, ayokong matulad ka sa akin. Kaya ako ginawa ang lahat ng yon kahit labag sa loob ko. Kasi alam ko na kapalit ng lahat ng sakripisyo ko ay ang magandang kinabukasan na naghihintay para sa'yo. Hindi niyo na po kailangan magpaliwanag, Ma. Alam ko na po kung saan kayo nanggagaling. At isa lang po yung napatunayan ko sa lahat ng to. Ano naman yun? Na handa kayong gawin ang lahat para sa akin.
Alam niyo po ba, nung nasa bahay pa ako ng kaklase ko, hindi po ako mapakali kakaisip sa inyo. Ma, pasensya na po talaga kung ngayon ko lang po naisipang umuwi. Ayos lang. Naiintindihan ko naman kung bakit pinili mo magpakalayo-layo. At isa pa, hindi mo kailangang humingi ng sorry kasi valid yung nararamdaman mo. Hindi madali para sa'yo yung natuklasan mo. At ang totoo niyan, dapat hindi mo na natuklasan pa yun. Pero anak, lagi mo ring tatandaan na handa akong magdusa ng palihim kumpara naman to sa ikabubuti mo. Pangako po na hindi ko na kayo pagsasalitaan ng masama. Pero may isang bagay lang po sana akong hihilingin sa inyo. Ano yun? Simula sa araw na to, sana po wag niyo na akong paglilihiman. Pangako yan. At ito ang isa pang ipapangako ko sa'yo. Simula ngayon, mamumuhay na tayo ng marangal at kahit hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral, hindi na ako gagawa ng bagay na ikagagalit mo. Siya nga pala anak, bago ko makalimutan, Ano po yun? kapag nabenta na natin tong kondo, ayos lang ba sa'yo kung manirahan na muna tayo sa probinsya? Ano po bang plano nyo? Kapag nakuha ko na yung pinagbentahan nitong kondo, bibili tayo ng maliit na lupa at bahay sa probinsya. Tapos magtatayo ako ng maliit na karinderya doon para may pagkakitaan pa rin tayo kahit papano. Mukhang maganda yung naisip nyo, ma. Pero anak, ayos lang ba sa'yo kung ililipat kita ng school? Siyempre naman po. Ang importante lang naman ay yung makapagtapos ako, di ba? Wala pong problema sa akin yan. Alam mo nak, sobrang saya ko at bumalik ka na rin sa wakas. Ako din, ma. Pangako ko po sa inyo na hindi na tayo magkakahiwalay. Payakap nga! I love you, ma. I love you too anak. Mahal na mahal kita. Sobra! Nagkabati rin po kami ni Mama, Papa Dudut. Hindi ito naging madali pero ramdam ko na pareho naming pinagsisihan ang lahat ng mga nangyari. At pareho rin namin gustong magsimulang muli. Umabot na rin kami sa punto na inayos na ni Mama lahat ng mga papeles para sa kondo. At sa awa naman ng Diyos ay naibenta rin niya ito at malaki rin po ang nakuha naming pera. Kasi nasa prime location po ang kondo along EDSA po ito. Kaya mataas ang market value kahit papaano. Pagkatapos noon ay lumipat na po kami sa isang tahimik at maliit na bayan dito sa probinsya. Ginamit ni Mama ang pera para bumili ng maliit na lupa, bahay at para makapagsimula ng simpleng karinderya. Tahimik po ang buhay dito, Papa Dudut. Mas mura ang mga bilihin at higit sa lahat ay mas slow-paced ang takbo ng buhay ng tao. Nag-aaral na rin po ako dito ngayon sa isang state university at masasabi kong kontento na ako sa kung ano ang meron kami. Dito ko po lalong naunawaan ang mga aral na iniwan ng lahat ng pinagdaanan ko. Isa sa mga pinakamalagong natutunan ay ang huwag basta-bastang manghusga, lalo na sa sarili nating mga magulang. May mga desisyon silang minsang mahirap tanggapin o maintindihan. Pero kung bubuksan lang natin ang puso't isipan natin, makikita natin na ginagawa lang nila ang lahat ng yon dahil mahal nila tayo at gusto lamang nila tayong mapabuti. Kahit pa masaktan sila at kahit isakripisyo nila ang sarili nilang dignidad at kaligayahan. Para po sa lahat ng mga kabarangay ninyo na nakakarinig nito ay gusto ko lang pong iparating na sana'y iparamdam ninyo sa mga magulang ninyo na mahal nyo po sila. Yakapin nyo sila at pasalamatan nyo sila. At sigurado din po ako na kahit simpleng salamat ma o ingat pa ay malaking bagay na para po sa kanila. Dito ko na po muna tatapusin, Papa Dudut, ang kwento na ibinahagi ko po sa inyo. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagkakataon na maibahagi ko ang kwento ng buhay ko. Sana po ay mapili po ninyo ang sulat kong ito
Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Levi. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mahal na ang lupa sa Metro Manila. Kaya nagsulputan na ang mga kondominium bilang alternatibong tirahan. May mga amenities itong pwedeng ma-enjoy tulad ng swimming pool at gym, kaya marami ang naiingganyong manirahan dito. Kahit pa nga mag-condo sharing. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang tumira sa isang condo? Dear Papa Dudut, ako po si Ruby at naisipan ko pong sumulat sa inyo kasi tingin ko ay kailangan ng mga kabarangay na nakikinig sa programa ninyo na maging babala ang naging karanasan ko, lalo na sa mga kababaihan. May pagkakamali po akong nagawa sa buhay na pinagsisisihan ko at gusto kong hindi ito maulit sa ibang tao, Papa Dudut. Meron po akong boyfriend, si Harold. Matagal na po kaming mag-on. At nakapag-decide po kami na mag-live-in, lalo na at pareho namang kaming may trabaho sa call center. Pareho kaming agent na dalawa, Papa Dudut, pero magkaiba lang kami ng kumpanya. Nagkikita lamang kami pagkatapos ng shift namin. Naghahanap kami ng mga murang paupahan sa QC na malapit lang sa pinagtatrabahuhan namin. Kasi sobrang mahal ng mga renta. Parang hindi kaya talaga sa budget pero may nakita kaming condo sharing. Sabi namin sa isa't isa na eto ay pwede naming tignan. Kinontak namin yung nag-post at pinuntahan ang condo unit. Maganda ang unit, malinis, at tiyak na magkakaroon kami ng peace of mind para makapagpahinga pagkatapos ng work. Yon ang nasa utak namin ni Harold. May 2 room ang condo, ang isang room ay may umuupa rin na isang pamilya. At magiging common area namin ang sala, kusina at banyo. Sa tingin namin ay hindi naman kami magkakaproblema sa ganitong klase ng setup. Nasa pakikisalamuha lang naman yan. Ang concern namin ay makatipid kami sa renta. At secured pa ang mga gamit namin dahil walang magnanakaw tulad ng nangyari sa akin noong tumira ako sa isang boarding house, Papa Dudut. Nakakamura ka nga pero mapapamura ka rin kapag ninakawan ka na. Sabi ni Harold sa akin na kaya namin ang buhay live-in basta't magtulungan lamang para sa future. Baka makabili na talaga kami ng unit namin o makapagpatayo sa probinsya ng bahay namin at doon na kami titira. Hindi na kami mamamasukan. Magnenegosyo na lamang kami. Masarap pa rin mamuhay sa probinsya dahil sariwang hangin at makakabili ka pa ng fresh na gulay at pati isda kapag malapit lang sa dagat tulad sa probinsya namin sa Zambales. Pero maganda na rin ang nakahanap kami ng condo sharing. Dito kami bubuo ng magandang memory bilang partner. Sabi namin sa isa't isa na dapat naming patibayin ang aming pagmamahalan at sana'y darating ang araw na magpapakasal na rin kami para legit na ang pagiging mag-asawa namin. Hindi ko makakalimutan ang araw noon na nakilala namin ang magiging kakondo share namin sa unit. Walang iba kundi si Jake, Papa Dudut. Hi! Hello! Kayo siguro sina Ruby at Harold? Oo, kami nga. Ikaw si... Jake.
Ako si Jake. Pasok kayo. Salamat. Maganda tong unit, mayaman yung may-ari. Napaayos niya. Ako nga pala mga kasama nyo dito. Sinabihan ako ng may-ari na darating kayo ngayon. Nung nag-viewing kayo nitong unit, wala ako nun. Nasa school ako. May program kasi yung anak ko nun. Ay, welcome nga pala sa inyo. Kumuha kayo nitong cookies. Gusto nyo ba ng kape o juice? Ang bait mo naman, may pa-cookies pa. Salamat ha. Nag-abala ka pa. Wala yun, maliit na bagay. Sabi ko nga mas okay na magkakilala na tayo agad para walang ilangan. Sana maging magkasundo tayong tatlo. Sana nga. Kabado pa nga kami kanina kasi hindi namin alam kung anong klaseng housemate ang makakasama namin. Pero mukhang mabait ka naman. Nako, mabait talaga ako. Pagtulog. Biro lang. Taga saan probinsya pala kayo? Zambales. Kayo po? Sa South ako, Albay. Ang layo nyo pala. Oo, medyo. Pero dito na ako napadpad. Masaya kami kasi mabait ang makaka-condo share namin. Pero seryoso, gusto ko lang ng maayos na samahan dito. Yung tipong pamilya na rin ang turingan natin. Tama. Ganun din ang hanap namin bro. Peaceful na tirahan. Tsaka makakatipid at makakaipon. Ang mahal kasi ng renta dito sa Manila. Oo, iba talaga dito sa Metro Manila. And speaking of pamilya, remind ko lang kayo ha. Yung anak kong si Liam, baka may araw na makulit yung bata kaya pagpasensyahan nyo na. Mabait naman yun pero alam nyo na, bata. Tahimik lang siya ngayon kasi naglalaro lang sa kwarto. Busy sa tablet niya. Ay, ganyan na ang mga bata ngayon. Natutuwa na sa tablet at cellphone. Pero kapag magkaanak tayo, gusto ko walang ganyan ha. Okay yan na patakaran bro. Yung kaso kasi ng anak ko, wala siyang kalaro. Kaya hinayaan ko na mag-tablet. Kasi nga, dito kami sa condo nakatira. Yun lang bro. Nasaan nga palang asawa mo? Nasa Dubai, OFW. Nagtatrabaho sa hotel doon. Ako naman work from home kaya ako ang nag-aalaga kay Liam. Kaya pasensya na talaga kayo kung minsan maririnig niyo siyang kumakanta o sumisigaw habang naglalaro. Tulad nga ng sabi ko kanina, bata eh. Ayos lang yun. Mas mabuti na yung masaya ang bahay kaysa sobrang tahimik. Tama. At least may bata nakakagaan ng vibes. Salamat kinakabahan nga ako kasi baka maabala kayo. Pero kung may problema, sabihin nyo lang. Ganun din kami bro. Sabihin mo lang kung may sablay kami. Oo, halimbawa maingay kami. O may bisita, heads up ka namin. Maganda yan. Maraming salamat. Ay, nga pala, mahilig ba kayo sa kape? May espresso machine ako sa kitchen. Gamitin nyo lang kung kailan nyo gusto. Ayos yan. Coffee is life bro. Totoo. Ay, same. Grabe, mukhang magka-vibes tayo dito. Yun talaga ang goal, yung magkaroon ng magandang vibes dito sa unit. By the way, may house rules din pala ako naisip. Pero mga simple lang, tulad ng schedule ng paglilinis, yung mga ganon. Walang problema sa amin yun. Mas okay nga yung may sistema para iwas gulo. Agree. Ayoko rin ng kalat, lalo na sa common area. Tsaka kung meron kayong special request, sabihan nyo lang ako. Ayoko na magkaroon tayo ng tampuan dito. Thank you po. Wala yun. O siya, hindi ko na kayo aabalahin. Kung kailangan nyo ng tulong mag-ayos, nandito lang ako. Huwag kayong mahiyang katukin ako sa kwarto ko, ha? Tsaka gamitin nyo lang yung amenities dito, pool, gym, para hindi sayang. Salamat talaga Jake. Iba ka bro. Hindi kami sanay na ganito ka-welcoming ang housemate. Oo nga, buti na lang ikaw ang kasama namin. Pareho tayong swerte. Sige Jake, salamat ulit. Mag-aayos muna kami ng gamit sa room pero babalik kami dito mamaya para magkape. Simula nang lumipat kami sa kondo, ang dami kong natutunan tungkol sa independent living. Akala ko noon ay simple lamang basta may tirahan ay okay na. Pero hindi pala ganon kadali lalo na pagdating sa gastusin. Ang pinakaunang reality check, tubig, papadudot. Grabe. Sobrang mahal pala ng bayad dito. Yun pala hindi pa nakakonvert sa residential rate ang billing namin. Kaya pang commercial pa rin ang singil. Imagine mo yun halos doble ang binabayaran namin kesa sa normal na household. Kaya kahit gaano ko ka-enjoy ang maligo ng matagal ay kailangan ko nang mag-adjust. Konting banlaw, konting tipid. Bukod sa issue ng tubig ay may isa pa akong natutunang mahalagang bahagi ng condo life. Ang pakikisama sa ka-condo share. Si Jake na kasama namin sa unit ay parang resident advisor namin.
Hindi siya masungit pero consistent ang paalala niya sa mga do's and don'ts. Minsan ay may papaisip ako na grabe si Jake sa mga pagre-remind. Pero naalala ko rin yung araw na naiwan ko palang nakabukas ang gripo sa kitchen at siyang nakapansin. Buti na lamang at naagapan, kung hindi baka lumobo pa lalo ang water bill namin. Kailangan naming makaipon ni Harold kasi gusto rin namin talagang makasal. Ang life sa condo ay parang mini version ng real world. May mga responsibilities, adjustments at pakikisama. Kailangan ng disiplina lalo na sa budget at utilities. Pero higit sa lahat mahalaga ang respeto at komunikasyon sa mga kasama mo. Sa huling masarap din sa pakiramdam na natututo kang maging responsable habang may natatagpuan kang bagong pamilya sa ibang tahanan. Pero habang tumatagal ay may iba akong nararamdaman kay Jake. Parang chinachansingan na niya ako o sobrang feeling close niya lamang, pero nasa boundary na siya ng awkwardness, Papa Dudut. Oh, Ruby. Nasaan si Harold? Nasa trabaho na. Night shift siya. Baliktad kami ng oras ng pasok. Good. Ano po yon? Wala. Sabi ko, ikaw lang pala naiwan ngayon. Oo. Ganun na nga. Kumusta naman pagsasama niyong dalawa? Okay naman? Opo. Getting stronger. Bakit po? Wala lang. Curious lang. Tagal niyo na rin ha? Forever na ba kayong dalawa? Gusto kong siya na. Gusto kong matupad yung mga dreams namin. Bakit ganyan po ang mukha niyo, Jake? Parang may duda ka. Hindi naman sa ganun, pero alam mo yun, minsan kasi akala mo forever na tapos biglang hindi pala. Ang pessimistic mo naman. Magiging okay ang takbo ng relasyon namin ni Harold. Naniniwala ako dyan. Eto tanong lang masaya ka ba talaga sa kanya? Di ba nung isang araw lang nag-away kayo? Yun. Konting hindi pagkakaunawaan lang. Normal lang naman yun. Kayo ba ng asawa mo hindi nag-aaway? Teka lang po, bakit ba parang ang dami mong tanong tungkol sa amin? May gusto ka bang sabihin? Wala, ano ka ba? Nag-uusap lang tayo. Hindi ba pwedeng mag-usap ang magka-condo share? Ganito kasi yun. Minsan iniisip ko, paano kaya kung ibang choices yung ginawa natin? Paano kung hindi kayo ni Harold? Paano kaya kung single ako? What if? What if ano? Ayoko sa what if. Masaya na ako kay Harold. Excuse me, papasok na ako sa room namin. Ruby, sandali lang. Bitiwan niyo po ako, Jake. Wag. Teka lang naman. Nararamdaman kong pinopormahan mo ko pag wala si Harold Please, gusto kong maging magandang samahan natin dito sa kondo. May Harold na ako, alam mo yon. Tsaka, may asawa ka na. May anak kayo, si Liam. Hindi ko naman nakakalimutan yun Pero wala naman dito yung asawa ko ngayon. 'Di ba? Jake, hindi mo pwedeng sabihin yan kahit biro Hindi ako nagbibiro. Hindi mo ba nararamdaman? Laging may something kapag nagkikita tayo. Oo, aaminin ko. Pinopormahan kita. Hindi ko maipaliwanag pero parang may parte na ng pagkatao ko na hinahanap-hanap ka. Tigilan mo ko. Huwag mo na akong guluhin, pwede ba? Pwede kitang isumbong kay Harold o sa may-ari ng kondo. Ruby, hindi ko intensyon na manggulo. Pero aminado ako. Nung una kitang nakita, gandang-ganda na talaga ako sa'yo. Jake, hindi ko alam kung anong gusto mong mangyari. Pero malinaw ang sa'kin. Ayaw kong magkasala. Please, wag mo naman tong gawin sa asawa mo at sa anak mo. At hindi ako kaladkaring babae. Ruby, hindi mo ba ako pwedeng magustuhan? Ayaw mo ba yung itsura ko? Wala ba akong pag-asa sa'yo? Hindi na dapat natin pag-usapan to dahil wala. Hindi ka ba kinikilabutan sa mga sinasabi mo? Wala namang makakaalam kung hindi natin ipapaalam. 'Di ba? Jake, I really feel awkward now. Pwede bang bitiwan mo ng kamay ko? Baka may magawa pa ako Sorry. Pero sabihan mo lang ako kung sakali. Tama na. Hindi kita gusto at wala akong balak na gustuhin ka. Pwede bang pagtuunan mo na lang ng pansin yung anak mo?
My gosh! Bakit ba kami lumipat dito kung meron palang tulad mo na mukhang manyakis? Ang sakit mo naman magsalita. Hindi naman ako ganun. Hindi ako manyakis, hindi kita minanyak. Gusto lang talaga kita. Nagbakasakali lang ako. Pero sige, titigilan na kita. Sorry. Sige na, wag mo na akong ilagay sa sitwasyon na pwede mong pagsisihan. Nirerespeto kita. Nirerespeto ka namin ni Harold. Sana, respetuhin mo rin kami. Akala ko ay hindi na uulitin ni Jake sa akin yon, Papa Dudut. Pero patuloy pa rin niya akong pinopormahan. Ang hirap kasi ng sitwasyon, kakondo share namin siya kaya hindi ko talaga maiwasang makasama siya palagi. At kapag wala si Harold ay napapansin ko na parang nag-aabang talaga siya ng pagkakataon na mas solo ako. May mga sandaling bigla na lamang lalapit si Jake sa akin, maglalambing at magbibitaw ng mga biro na parang may kahulugan. Ang awkward lalo na kapag tinitignan niya ako ng matagal at ngumingiti ng tipid. Yung tipong may ibig sabihin na hindi niya sinasabi. Ang mas mahirap pa ay hindi ko masabi-sabi kay Harold ang mga nangyayari. Natatakot akong magmukhang ako pa yung may mali o baka hindi maniwala si Harold at isipin niyang ako ang nagbibigay ng motibo. Kaya pinipili ko na lamang na manahimik kahit pa unti-unti na akong nababalisa. Saka mahirap ngang maghanap ng marerentahang maayos ang facility at medyo mura kasi nga sa condo share ay hati kami sa lahat. Pero habang tumatagal ay mas lalong nagiging mahirap pigilan si Jake. Hindi ko rin may kakaila Papa Dudut na nakakatukso si Jake. Gwapo siya at aminado ako roon. Malalim ang mga mata niya na parang laging may binabasa sa akin. Yung tipong tititig siya at biglang magpapalipad ng biro na mapapaisip ka kung seryoso ba o nagjo-joke lang. Sa tuwing magpapakita siya ng lambing ay parang may iba siyang karisma. At ang mas mahirap tanggihan ang hubog ng katawan niya. Paano ba naman laging naka-fit na shirt at kung minsan pa ay bigla na lamang magtatanggal ng suot na pangitaas kapag mainit. Lalo na kapag galing siya sa gym ng kondo. Sino ba naman ang hindi matutukso? Para siyang si Wendell Ramos, nakakatakam. Pero hindi lang yon, mabait din si Jake. Yon, Papa Dudut, ang mas nakakalito. Kasi hindi siya mahirap mahalin. Kung single lang talaga ako sa mga simpleng bagay, ay nagpapakita siya ng malasakit. Minsan ay binibigyan niya ako ng pagkain kapag alam niyang pagod ako at may mga pagkakataong nagiging masaya ako kapag nandyan siya. Na para bang nakakalimutan kong may Harold na ako. Kaya lang Papa Dudut, alam ko pong mali. Hindi ko dapat hayaang malunod ako sa tukso. Pero paano kung mismong tukso na ang laging nasa tabi mo? Tuwing gabi ay iniisip ko kung dapat ko bang sabihin kay Harold ang mga ginagawa ni Jake na paramdam sa akin o hayaan ko na lamang. Pero paano kung ako na itong unti-unting nahuhulog? Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dumating ang panahon na halos hindi na talaga kami magkasundo ni Harold. Ang hirap kasi ng sitwasyon namin, magkaiba ang shifting namin sa trabaho. Panggabi siya habang pangumaga naman ako. Madalas paalis pa lamang ako ng bahay, siya naman ay kakarating lamang mula sa trabaho. At kapag uuwi na ako ng hapon ay tulog naman siya para maghanda sa kanyang shift. Parang dumating na kami sa punto na nagiging parang mga boardmate na lamang kami. Nagkakasalubong pero bihirang magkausap ng maayos. Minsan ay nagkakainitan pa ng ulo namin kapag pilit naming sinisingit ang pag-uusap kasi pareho kaming pagod. Dahil sa ganitong sitwasyon, si Jake ang mas madalas kong nakakasama sa gabi. Siya yung tipo ng tao na laging handang makinig at sumabay sa mga trip mo. Mapakapi man yan o simpleng tambay lang. Sa totoo lang ay nakakapawi rin ng pagod ang presensya niya. Wala siyang halong pressure kapag kasama ko siya.
Parang ang gaan-gaan lang. Nawala yung takot ko sa kanya kasi mas hindi na tulad ng encounter ko sa kanya na harapan niya talagang sinabi na gusto niya ako. Maingat na siya na hindi ako mailang. Kaya ang pagkagusto niya sa akin ay hinahayaan ko na lamang kasi masarap pala siyang kasama. Pero hindi ko rin maitatanggi, Papa Dudut, na habang lumilipas sa mga gabi ay mas nagiging komplikado ang lahat. May mga simpleng hawak sa braso na alam kong sinasadya niya dahil open naman siya sa akin na gusto niya ako. Iba ang titig niya sa akin. Nakakagulo ng isip kapag tinitignan ko ang mukha niya. Hindi ko rin maiwasang ikumpara siya kay Harold. Si Harold na dati laging sweet ay naging malayo na sa akin. Naintindihan ko naman na pagod siya sa trabaho pero hindi ko maiwasang hanapin yung dating kami. Yung masaya, laging may oras para sa isa't isa. Kay Jake ko yon naramdaman at doon ako takot. Ayokong malunod sa atensyon na binibigay niya. Tuwing gabi pag uwi ko iniisip ko kung mali na ba itong nangyayari. Pero sa totoo lang, Papa Dudut, ang hirap pigilan kapag ang lungkot mo napapalitan ng saya pero sa piling pa ng iba. At tuwing nag-aaway kami ni Harold, naiisip ko ang magandang samahan namin ni Jake. Para kasing walang linggo na hindi kami nag-aaway ni Harold noon, Papa Dudut. Han, magkano na naman ang binigay mo sa nanay mo? Bakit? Ano na naman ba to, Han? Ano pa ba? Ubus na naman ang pera natin, 'di ba? Kalahati ng sweldo mo napunta sa kanila. Alam mo naman na nag-iipon tayo eh. Paano yung wedding natin? Malayo pa tayo sa target nating budget. Eh anong gusto mo? Hayaan ko silang magutom? Hindi naman sa ganun, pero paano tayo? Wala na naman tayong ipon. Tsaka, sa atin pa nga lang kulang na eh. Buti sana kung kumakain ka lang ng gulay. Alam naman natin na malaki ang gastos natin sa pagkain, di ba? Kahit condo share tayo dito, malaki pa rin yun. Ang hirap kaya mag-budget. Ruby naman, hindi ko sila pwedeng pabayaan. Magulang ko sila. At ako, hindi pa dapat iniisip mo rin ako? Ito na naman tayo. Uuwi ka nga sa bahay pero ito naman ang madadatnan mo. Huwag mong ibahin ang usapan, Harold. Nandyan na ako na magulang mo sila. Pero parang ikaw na halos bumubuhay sa kanila. At saka dun sa kapatid mong batugan. Nagiging argument na to, Ruby. Tigilan na natin to. Wala na tayong natitira para sa sarili natin. Kahit hindi na nga matuloy ang kasal eh. Ang sakin lang, paano kung magkasakit tayo? Paano kung may biglang emergency? Kaya nga tayo nagtatrabaho, di ba? Para matustusan ang pangangailangan ng lahat? Hindi, Harold! Hindi natin responsibilidad ang buong pamilya mo. Bakit ba parang ako pa may kasalanan na gusto ko tayong mag-ipon? Gano'n naman dapat eh. Bubuo na tayo ng pamilya. Dapat paghandaan natin to. Hindi na pwedeng ganito lang tayo. Alam kong gusto mong mag-ipon, Ruby. Pero hindi ko kayang talikuran ng pamilya ko. Hindi ko kayang magsawalang bahala na lang. So ano, magpapakahirap tayo habang buhay para lang suportahan silang lahat? Hindi tayo yayaman sa ganito. Kahit kailan hindi tayo uusad. Pwede ba tumigil ka na? Ganito na lang parate? Gusto mo akong pinapa-shut up? Hindi sa ganun. Ewan ko ba sa'yo? Halos araw-araw na lang ganito tayo. Wala bang araw na hindi tayo tahimik? Eh kasi naman ikaw naman parati nagdadala ng problema. Ako? Ruby naman. Parang wala ka nang nakitang mabuti sa akin. Pati tong pagbibigay ko ng pera sa kanila ginawa mong issue. Issue naman talaga. Kasi we're partners, Harold. Anong gusto mong gawin ko, Ruby? Putulin ang relasyon ko sa kanila? Kalimutan na lang na may nanay at tatay akong umaasa sa akin? Hindi ko sinasabing putulin mo sila. Pero dapat pwede nilang maintindihan na may sarili ka ng pamilya. Hindi pwedeng habang buhay sila nakaasa sa'yo. E di magpakasal na lang tayo para matauhan sila. Kahit tayo na lang. Wala yung plano natin na engrande. Para malaman nilang may pamilya na akong inuuna. Yun ba ang gusto mo? Ha? Oo.
Pwede naman kung yan ang solusyon para matigil na tong kahibangan na parang wala kang sariling buhay. So pakakasalan mo lang ako para tumigil sila sa panghihingi? Ganun ba? Hindi dahil mahal mo ako? Ano bang pinagsasasabi mo? Hindi ba obvious na mahal kita? Kahit nga hindi matuloy yung pangarap kong kasal, handa ako dahil mahal kita eh. Pero paano tayo mabubuhay kung puro na lang tayo bigay? Di mo lang naiintindihan, Ruby. Kung ikaw ang nasa posisyon ko, kaya mo bang tiisin ang magulang mong humingi ng tulong? Eh paano naman ako, Harold? Bakit ako ang kailangang magtiis? Dahil mahal kita. Dahil gusto ko magsimula tayo ng pamilya. Pero hindi ko sila basta iiwan. Alam mo, Harold, minsan pakiramdam ko hindi tayo partners eh. Parang ako ang taga-remind lang sa'yo na dapat mong unahin ang sarili mo. At ako, pakiramdam ko parang gusto mong maging makasarili ako. Ano? Hindi ganun. Hindi pagiging makasarili ang unahin ang kinabukasan natin, Harold. Di mo kasi talaga naiintindihan, Ruby. Kung nagkapalit tayo ng sitwasyon, malalaman mo kung gaano kahirap ang pinagdadaanan ko. At ikaw, naiintindihan mo bang nararamdaman ko? Ano pa bang gusto mong gawin ko, ha? Sabihin mo. Ayoko na ng ganito, Harold. Ayoko na ng paulit-ulit na ganito. Ano? Gusto mong maghiwalay na lang tayo? Hindi ko alam. Ang alam ko lang, pagod na ako sa ganitong klase ng buhay. Masakit para sa akin ang naging away namin ni Harold Papadudut. Hindi ko inakala na hahantong kami sa ganitong sitwasyon. Mahal ko siya pero sa galit at sama ng loob ko ay may mga salitang nabitawan ako na hindi ko na mababawi. Hindi ko alam kung dahil sa bugso ng damdamin o dahil matagal ko nang kinikimkim ang sakit, pero kahit ano pang dahilan ay nasaktan ko siya. At alam kong nasaktan din ako sa mga nangyari. Pagkatapos ng aming matinding pagtatalo, pakiramdam ko ay parang naubos ang lakas ko. Hindi ko alam kung saan ako pupunta at kung sino ang dapat kong lapitan. Doon pumasok si Jake sa picture. Siya ang nag-comfort sa akin sa panahon at pakiramdam ko ay nag-iisa ko. Hindi siya nagtanong, hindi niya ako pinilit magsalita at hinayaan lamang niya akong umiyak at ilabas ang bigat ng loob ko. Ramdam ko ang sincerity niya sa pakikinig at sa pagbibigay ng pag-aalaga. Sa kanya ko naramdaman ang init ng isang taong handang dumamay. Pero hindi pa doon natapos ang lahat, Papadudut. Nasundan pa ng isa pang away ang nangyari. Hindi ko inaasahan na magiging mas komplikado pa ang sitwasyon at hindi ko na kayang bigat ng damdamin ko kaya nagpa siya akong lumayo muna. Pakiramdam ko ay kailangan kong huminga at kailangan kong magpahinga mula sa lahat ng gulo. Doon nag-offer si Jake na doon na lamang muna ako sa kwarto niya magpalipas ng gabi. Alam kong hindi yon tama pero pumayag ako. Ang mahalaga lang sa akin ay ayokong matulog sa room namin ni Harold kahit wala siya at pumasok na sa trabaho. Habang nakahiga ako sa kama ni Jake ay hindi ko maiwasang balikan ang mga nangyari. Napatanong ako sa sarili ko. Tama ba ang ginawa kong desisyon? Tama bang dito ako nagpunta? Pero sa kabila ng lahat ng tanong sa isipan ko, ang sigurado lamang ako ay isa. Pagod na ako. Gusto ko lang mapag-isa kahit saglit. Gusto ko lang maramdaman na may isang tao pa rin na nandyan para sa akin. Kahit na hindi ko siya hiningi, Papadudut. At sa gabing yon si Jake ang naging sandalan ko, Papadudut. Ruby, tahan na. Siguro, kailangan mo nang matulog para naman magkaroon ka ng lakas. Grabe din yung away niyo kanina ni Harold eh. Pasensya na talaga, Jake. Hindi ko alam kung saan ako tatakbo. Ang sama-sama lang talaga ng loob ko. Marami akong sinakripisyo para sa relasyon naming dalawa pero hindi pa rin kami magkasundo. Eh, eto ako lang to ha.
Baka siguro hindi talaga kayo para sa isa't isa. I'm sorry pero yung kasi yung nakikita ko eh. Huwag kang humingi ng sorry. Wala ka namang kasalanan eh. Mabuti nga't ang bait mo sa akin. Noon, akala ko... Akala mo ano? Akala ko hindi kita makakasundo. Sus, ako pa ba? Kaya nga nagmana sa akin yung anak ko eh. Kita mo naman, sobrang bait. Kasi marunong ako makisama. At sure ako na wala siyang problema ngayon dun sa camping nila. Hindi mo ba pupuntahan yung anak mo? Kaya na niya sarili niya. Tsaka nagsabi na rin ako sa teacher niya na kapag may problema, sana naman wala, i-message lang ako. Nakasave naman dun sa teacher yung number ko kaya pwede niya akong tawagan anytime. Mabuti kung ganun. Tinuturuan mo palang maging independent ang anak mo. Oo, kailangan eh. Ruby, pwede ba akong tumabi dyan sa kama? Ano? Kasi medyo maliit tong sofa eh. Mukhang di rin ako makakatulog dito, hindi komportable. Kailangan ko rin ng lakas para bukas kasi susunduin ko si Liam sa camping nila. Oo naman. Dito lang ako sa may gilid ng kama. Salamat. Naiilang ka pa rin ba sa akin? Alam mo, sobrang pangarap ko talaga to yung magkatabi tayo sa kama. Jake, siguro hahanap na lang ako ng hotel. Doon na muna ako. Bakit naman? Di mo kailangan umalis. Bakit mag-hotel ka pa? Okay ka naman dito. Wala namang ibang tao. Tayong dalawa lang. Tsaka, mas mabuti na to. May kausap ka. May katabi ka. Ayaw mo ba akong katabi? Pareho tayong may sabit. Pero nararamdaman mo rin naman yung nararamdaman ko, di ba? Jake! Ano pa bang hindi mo maintindihan, Ruby? Gustong gusto kita. At tuwing nakikita kita, lagi kong naiisip na sana single na lang ako. Sana wala akong anak, sana wala akong asawa. Gustong gusto kitang ligawan. Alam mo ba pag nag-aaway kayo ni Harold, gusto kitang protektahan. Gusto kitang yakapin, gusto kong pawiin yung sakit na nararamdaman mo. Kasi ayoko nasasaktan ka. Jake, malito. Teka, Ruby, saan ka pupunta? Natatakot ako. Wala ka namang dapat ikatakot eh. Tulad nga ng sabi ko, gustong gusto kitang alagaan. Gustong gusto kitang protektahan. Tsaka alam ko, ramdam na ramdam ko na gusto mo rin ako. Sige nga, Ruby. Sabihin mo nga sa akin na hindi totoo yung nararamdaman ko. Tingnan mo ako sa mga mata. Sabihin mo na hindi mo ko gusto. Hindi to pwede. Ruby, hindi mo pa ba napapansin? Pinagtagpo tayong dalawa. Mahal na kita. Naguguluhan ako. Ruby, hindi mo ba ako narinig? Ang sabi ko, mahal kita. Alam mo, kung wala lang si Harold, pwede kitang mahalin eh. Hindi mo ako pwedeng mahalin kasi may Harold. Hindi pa naman kayo kasal eh. So ibig sabihin pinipigilan mo lang yung sarili mo. Pero ang totoo, mahal mo na talaga ako. Siguro. Anong siguro? Hindi ako naniniwala sa'yo. Yang nararamdaman mo wala nang pag-aalinlangan yan. Alam ko na sigurado ka na. Mahal na mahal kita, Ruby. Gusto kitang alagaan. Mahal din kita. Sabi ko na nga ba eh. Alam ko talaga na mahal mo na ako. Oo, mahal kita. Pwede ba kitang halikan, Ruby? Jake. Gustong gusto kitang maangkin ngayon, Ruby. Sige, angkinin mo na ako, Jake. Papadudot, may nangyari po sa aming dalawa ni Jake. At sa gabing yon ay hindi ko iniisip kung ano ang magiging kahihinatnan ng ginawa ko. Para sa akin ay tama ang mga nangyari sa aming dalawa at kailangan ko ang init sa aking katawan at binigay yon ni Jake. Inangkin niya ako at binigay ko ng kusa ang aking pagkababae.
Alam kong mali dahil may asawa nga si Jake pero ginawa ko pa rin. Buong magdamag kaming nagyakapan at pinagsaluhan ang init ng pag-ibig. Buong gabi akong nangangarap na sana'y si Jake na lamang at sana'y pareho kaming single pero hindi. Hinayaan ko na magkasala ako, Papa Dudut, at pumayag akong isekreto ang aming relasyon na dalawa. Hindi po alam ni Harold na kapag wala siya sa condominium ay sinasalasihan na siya ni Jake. Si Jake na ang halos nagmamay-ari ng katawan ko at siya nagpapaligaya sa akin sa bawat araw. Papa Dudut, hindi ko na hinihingi kay Harold na makipaglabing-labing siya sa akin dahil napupuna naman ni Jake ang kakulangan na yon. Mas satisfied ako kay Jake dahil siguro sa matagal na hindi niya kasama ang kanyang asawa ay sa akin niya ibinubuhos ang buong lakas niya. Mahal ko na si Jake at nagiging bisyo na ang angkinin niya ang katawan ko. Sa condo sharing setup na ito ay hindi lang condo ang sinishare, pati na rin ang bawat isa. 2 lalaki ang minamahal ko sa loob ng iisang condo unit. Walang nakakaalam ng relasyon naming dalawa ni Jake kung hindi kami lamang dalawa at maingat kami sa aming mga galaw. Kasi ayaw po namin, Papa Dudut, na baka mahuli kami at masisira ang aming mga buhay. Para sa amin hanggat maaari itatago namin itong lihim na relasyon na meron kami. At sa tuwing may pagkakataon ay ginagawa naming dalawa ang magkasiping at lihim na nagmamahalan. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ilang beses nangyari ang pag-iisa naming dalawa ni Jake sa kama. Ilang beses na kaming nagkasala. Alam kong mali pero hindi ko napigilan ang sarili ko. Sa tuwing magkasama kami hindi ko maiwasang magpadala sa tukso. Masaya ako sa tuwing kasama ko siya at may kakaiba siyang pag-aalaga at atensyon na hindi ko nararamdaman kay Harold. Sa kanya, pakiramdam ko ay espesyal ako. Parang ako lang ang mahalaga sa mundo niya. Kaya naman paulit-ulit akong bumabalik sa kanya kahit alam kong mali. Paulit-ulit namin ginagawa sa room niya o sa room namin ni Harold kapag wala ang anak niya o wala si Harold. Parang kami ang mag-asawa kapag kami lang ang naiwan sa unit namin. Sa bawat pagkakataon na kami lang ni Jake ang naiiwan sa kondo, laging may kaba sa puso ko. Alam kong delikado ito, alam kong isang maling galaw lang ay maaaring mabuko kami. Pero sa kabila ng takot ay patuloy pa rin ang ugnayan at relasyon ko sa kanya. Lagi akong may dahilan. Isa na lang. Huling beses na ito. Pero nauulit at nauulit pa rin. Para akong isang taong nahulog sa isang malalim na hukay at hindi makaalis. Para akong isang asong nauulol sa kanya. Hanggang dumating ang araw na pinakakinakatakutan ko. Nahuli po kami ni Harold. Ang masayang mundo na binuo ko kay Jake ay biglang gumuho sa isang segundo. Hindi ko makalimutan ang itsura ni Harold nang makita niya kami. Para siyang namutla pero hindi siya agad nakapagsalita. Nanigas siya sa kinakatayuan niya at sa mga mata niya ay nakita ko ang sakit at galit. Parang hindi siya makapaniwala sa mga nakikita niya. Alam kong nasaktan ko siya at sa totoo lang ay wala akong kahit na anong salitang pwedeng sabihin para mabawasan ang sakit na nararamdaman niya. Si Jake naman ay hindi agad nakapagsalita at nakagalaw. Para siyang natulala. Hindi rin niya alam kung paano magpapaliwanag. Kakatapos lang namin gawin ang bagay na yon sa kama at wala pa kaming saplot. Pareho kaming naka-underwear lang at hindi ako makagalaw. Hindi makatingin ang diretsyo kay Harold, Papa Dudut.
Sobrang saya ko talaga, Ruby, kapag ginagawa natin to. Ikaw talaga. Bilisan mo na lang, baka hinahanap ka na ni Liam. Hindi ako hinahanap nun. Basta hawak niya yung tablet niya, may sarili ng mundo yun. Halikan ko nga tong leg mo. Bango-bango. Nakikiti ako. Ruby? Anong... Jake? Anong ginagawa nyo? Harold, Anong ibig sabihin nito? Harold, bro. Bali ano kasi... teka, Hayop huwag ka! mo hula. Kalma ka lang. Linawin nyo to! Pinaglololoko nyo ako! Ayusin nyo nga ang pagsuot nyo ng mga damit nyo! Halatang nagpakamot ka sa lalaking to! Harold, please. Kalma ka lang, Harold. Makinig ka kasi kay Ruby. Hayop ka! Ang yabang mo! Pinagkatiwalaan kita! Yung pala sinasalisihan mo na ako? Eh ano ngayon? Tatanga-tanga ka kasi kaya ka nasasalisihan eh. Tama na. Jake, lumabas ka na lang. Please. Oo, lalabas na Bakit ako. mo siya pinapalabas? Harold, Anong huwag gusto na iiyak, ah. magpatayan kayo? Iiyak na Isa sa yan. inyo mamatay o makulong? Harold, Bakit, Ruby? sorry. Sorry. Ganun na lang? Sorry? Nagtiwala ako sa'yo. Minahal kita. Pero bakit ganito ang isinukli mo sa akin? Ginawa mo akong tanga. Ginawa niyo akong tanga. Napakatanga ko. I'm really sorry. Natukso lang ako. Ano? Natukso? Paano mo nagawa to sa akin? Harold, sorry. Hindi ko gustong masaktan ka. Hindi mo gustong masaktan ako? Ilang beses mo ako niloko, Ruby. Ilang beses kayo nagkita. Ilang beses mo siyang pinili. Ilang beses kayo nagsiping na dalawa. Ilang beses yung ginawa sa loob ng room natin. Yun na nga, kahit isang beses o araw-araw, isa lang ang tama rito. Pinagtaksilan mo ko. Mahal kita, Harold. Mahal? Huwag ka na magpatawa. Ruby, kung mahal mo ako, bakit mo ginawa to? Hindi ko alam. Hindi mo alam? Matapos mong ipaangkin yung sarili mo sa kanya, hindi mo alam? Ruby, lumandi ka sa iba. Ang landi mo. Hindi ka na kontento sa akin? Parati ka kasing pagod. Anong klaseng katwiran yan? Nagkaanap tayo ng pera para may maipon tayo sa kasal. Para makabili tayo ng lupa at makapagpatayo ng bahay sa probinsya. Eh sinabi mo sana kung talagang kating-kating ka na para kamutin ko. Tapos, hindi yung ganito. Hindi pwede ang baluktot mong katwiran. Harold. Tapusin na natin to. Ano? Tapos na ang relasyong to. Tapos na tayo, Ruby. Wala nang tayo. Harold, wag naman. Please. Ano pang silbi ng relasyon natin? Hindi na mabubura ang kahalayan nyo. Wala nang natira dito sa akin ni katiting pang respeto sa'yo. Wala na. Han, wag naman. Hindi na mauulit to. Pangako. Hindi na ako tanga, Ruby. Mahal kita, Harold. Hindi kita kayang mawala. Alam mo, Ruby, hindi ko inakalang magagawa mo to sa akin. Binuhos ko ang lahat sa'yo. Pinangarap ko ang future natin. Pero anong ginawa mo? Patawad. Ang sorry, hindi nakakabura ng sakit. Anong ginagawa mo? Wala nang katuturang pang manatili dito. Aalis na ako. Baka makapatay pa ako ng tao. Magiging kriminal pa ako. Habang may natitira pa akong pagmamahal sa sarili ko, aalis na ako. Iiwan na kita. Huwag mo ko iwan, Harold, please. Gagawin ko lahat. Ipapakita ko sa'yo, mahal kita. Lumipat tayo sa ibang tirahan. Kahit anong gawin mo, hindi na mabubuo ulit ang tiwala ko sa'yo. Harold. Paalam, Ruby. Papa Dudut, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Pakiramdam ko ay parang bumagsak ang mundo ko sa bigat ng kasalanang nagawa ko. Wala akong mapagsabihan, wala akong matakbuhan at hindi ko alam kung paano ako magsisimula ulit matapos ang lahat ng ito. Nagkasala ako kay Harold, mahal niya ako at alam kong hindi niya kailanman inisip na magagawa ko ito sa kanya. Pinagtaksilan ko siya. Sinaktan ko siya sa parang hindi niya kailanman inakala. Napaulit-ulit akong nagpagamit sa ibang lalaki. Napakasakit isipin na ako mismo ang sumira sa tiwala niya, ang bumitaw sa pangakong dapat ay ako mismo ang nag-iingat. At hindi lang si Harold ang nasaktan ko.
pati na rin ang asawa ni Jake. Isang pamilyang buo ang nadungisan dahil sa akin. Kung talagang may respeto ako sa pagkatao ko ay hindi ko kinagat ang mga paramdam ni Jake. Hindi ko kinagat ang offer niya. Hindi ko kinagat ang mansanas ni Adan. Alam kong hindi ko maaaring gawing palusot ang nararamdaman ko ng mga panahong yon at hindi ko maaaring sabihin na nadala lamang ako o hindi ko sinasadya dahil ang totoo ay alam ko kung ano ang ginagawa ko. Alam ko pong mali, Papa Dudut, pero hinayaan kong lamunin ako ng tukso. Kaya hindi ko alam kung paano babawiin ang mga pagkakamaling ito. Hindi ko alam kung paano haharapin si Harold. Mas lalo kong kinakabahan sa maaring mangyari kung sakaling malaman ng asawa ni Jake ang tungkol sa amin. Siya ang tunay na biktima ng kasalanang ito at ang anak nila. At kahit na anong gawin ko ay hindi ko na mababawi ang mga nangyari. Gusto kong magtago, gusto kong burahin ang lahat ng ito pero hindi ko magawa. Hindi ko kayang takasan ang sarili kong konsensya. Umalis ako sa condo unit na yon at winakasan ko na ang ugnayan namin ni Jake at nilunok ko lahat para lamang kausapin si Harold. Dahil ayaw kong mawala siya sa buhay ko. At umaasa ako na tatanggapin niya ako kahit buntis ako at si Jake ang ama ng dinadala ko. Harold, mag-usap naman tayo. Pwede ba? Ano pa bang pag-uusapan natin, Ruby? Harold, patawarin mo ko. Wala nang saysay ang paghingi mo ng tawad, Ruby. Tapos na tayo. Hindi pa ba malinaw sa'yo yun? Alam kong wala akong karapatang humarap sa'yo ngayon pero sana bigyan mo ako ng pagkakataon. Pagkakataon? Matapos mo akong lokohin? Matapos mong itapon ang lahat ng pinagsamaan natin? Ano ba sa tingin mo, Ruby? Na madali akong kumbinsin? Harold, alam ko nagkamali ako. Alam ko nasaktan kita. Nagpakagaga ako pero… Pero ano? Natukso ka lang dahil siya ang parati mong nakikita sa kondo? Dahil mas maganda ang katawan niya? Dahil ang gwapo niya? Huwag mong sabihin hindi mo sinasadya. Hindi aksidente ang pagtataksil, Ruby. Pinili mong gawin yan. Alam ko. Pero gusto kong itama ang mali ko. Mahal pa rin kita, Harold. Alam ko nasaktan kita pero sana bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Mahal? Mahal mo ako? Pagmamahal ba ang tawag sa ginawa mo? Ruby, hindi ko na alam kung sino ka. Ang babaeng minahal ko noon, hindi niya kayang gawin to sa akin. Harold, buntis ako. Buntis? At gusto mong ako ang managot dyan? Wala ako ibang matatakbuhan. Wala ako ibang lalapitan. Ikaw lang. Ikaw lang ang meron ako. Ako lang? E di puntahan mo ang Jake mo. Kasi kung gusto mong palabasin ako ang ama, hindi tayo sure dyan. At kung ako man, hindi na rin ako babalik sa'yo. Harold, wala akong ibang gustong makasama kundi ikaw. Ruby, hindi ako tanga. Huwag mo naman akong gawing bobo. Sige na, umalis ka na. Baka ano pang magawa ko sa'yo. Harold, please naman. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Sana naisip mo yan bago ka pumasok sa problemang yan. Pinili mo yan, Ruby. Pinili mong ipagpalit ako. Pinili mong humilata sa lalaking yun. Para kang higad na nangangati. Tapos ngayon, babalik ka sa akin dala ang bunga ng pagtataksil mo at aasa kang tatanggapin pa kita? At ang bonus, gusto mong pakuin sa akin ang batang hindi naman sa akin. Wow! Panalo ka dun ah. Ibang klase ka. Harold, please. Bitiwan mo ang kamay ko. Hindi ko to kayang itaguyod mag-isa. Wala nang ibang aako sa batang to. Hindi ko problema yan, Ruby. Hindi ko responsibilidad ang pagkakamali mo. Luluhod ako. Mahal pa rin kita, Harold. Alam mo, Ruby, kung talagang mahal mo ako, hindi mo sana ako sinaktan ng ganito. Hindi mo sana ako niloko. Harold, anong gagawin ko? Hindi ko na alam, Ruby. Basta ang alam ko lang,
wala ka nang babalikan sa akin. Sige na, umalis ka na. At tama na yung pag-load mo. Hindi ako santo. Tsaka hindi ako nadadaan sa mga ganyan. Hindi mo awala ang panluloko mo sa akin. Hindi maalis-alis sa utak ko yung nakita ko. Yung nadatnan kong kayupan yung dalawa. Kaya umalis ka na. Alis! Harold! Ano pa bang gusto mo mangyari? Kakalad ka rin kita paalis dito? Yun ba ang gusto mo? Sige! Halika! Doon ka sa labas! Harold! Umayos ka! At wag ka nang magpapakita pa sa akin! Papa Dudut, sobrang bagsak na bagsak ang pakiramdam ko ng mga oras na yon. Feeling ko ay iniwan ako ng mundo at feeling ko ay eto na ang bunga ng pagtataksil ko kay Harold. Hindi ko siya masisisi sa ginawa niya, ako naman ang may kasalanan ng lahat. Naging selfish ako at pinili ko ang mali at mas bumagsak ang mundo ko nang nalaman na ng buong pamilya ko at maging ng mga tao sa probinsya ang nangyari sa amin. Wala na po akong mukhang maiharap sa kanila at hindi ko alam kung paano ko haharapin ang mga kamag-anak ko. Lalo na sina mama at papa na tiyak na nasaktan at nadismaya sa akin. Ramdam ko ang bigat ng mga matang nakatingin sa akin, mga matang puno ng panghuhusga at pagtataka at pagkadismaya. Alam kong may mali akong nagawa at hindi ko rin naman masisisi si Harold na ipagkalat ang mga nangyari. Nasaktan siya ng husto, kaya hindi na niya napigilan ang sarili niyang maglabas ng sama ng loob. Pakiramdam niya ay nawala ang respeto niya sa sarili niya kaya hindi niya naisip ang magiging epekto nito sa akin. O baka naman gusto niyang ipahiya ako para maramdaman ko rin ang sakit at kahihiyan na nararamdaman niya. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang pamilya ko at naiisip ko pa lamang ang sasabihin nila ay parang gusto ko nang lumubog sa lupa. Alam kong marami silang itatanong. Paano nangyari ito? Bakit umabot sa ganito? Hindi ko alam kung paano ko aayusin ang buhay ko matapos ang iskandalong ito. Mula nung kumalat ang balita ay hindi na ako mapakali. Hindi ko alam kung paano ako makakatakas sa mga mata ng mga tao sa paligid ko. Kahit saan ako magpunta, pakiramdam ko ay may mga matang sumusunod sa akin, mga matang punong-puno ng pang-uusisa at panghuhusga. Mga bibig na puno ng panghuhusga sa akin. Kahit sa bahay na inuupahan ko sa ngayon, hindi po ako mapalagay. Kahit wala silang alam, parang nahihiya akong humarap sa mga tao. Pati na rin sa bago kong pinasukang trabaho, nahihiya ako sa nagawa ko. Wala po akong ibang masisisi kundi ang sarili ko. Alam kong may mga desisyon akong nagawang mali. Alam kong hindi ko dapat hinayaan na umabot pa sa ganito. Pero huli na ang lahat. Nangyari na ang mga nangyari. Ang tanong na lang ngayon ay paano ko ito haharapin? Paano ako babangon mula sa kahihiyang ito? At paano ko mababawi ang respeto ng mga taong minsan ang naniwala sa akin? Sobra po akong nasaktan. Lumipat sila ng ibang tirahan, Papa Dudut, sina Jake at ang kanyang anak. Hindi ko na alam kung nasaan siya. At inilipat niya rin ang kanyang anak sa ibang eskwelahan. Ayaw ni Jake na panagutan ang anak ko. Sumulat ako sa inyo, Papa Dudut, dahil nang makita ko ang anak ko ay nasabi ko sa sarili ko na kailangan kong panindigan ang nagawa ko. Walang kasalanan ng bata at kailangan ko siyang mahalin kahit na ang tatay niya ay pinagsamantalahan lang ang kahinaan ko sa mga oras na kailangan ko ng lalaki sa tabi ko. Sana sa mga babae dyan ay mag-ingat kayo sa mga tulad ni Jake. At kung may Harold na kayo ay huwag na huwag kayong gumawa ng bagay na ikakasira ng inyong relasyon at baka mauwi sa sitwasyon na pagsisisihan ninyo habang buhay. Hanggang dito na lamang po, Papa Dudut, at maraming salamat po sa pagtampok ng aking buhay sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ruby. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito?
Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.